kong tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa Channel 100 ng Converge Cable TV at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DCTC Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta na kayo mga gilong namin tagapakinig at panunood? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpapursiging matapos ito na nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, pinipiling Mylet Nieves Arce, sumasampi magawin mula sa bayan ng Kaliki. Sasamahan at gagabayan pa sa Most Essential Learning Competencies na napapahalagahan ang lahat ng mga likha, may buhay at mga material na bagay, pagkalinga sa mga hayop na ligaw at endangered. Natitiyak kong kayo'y handa ng mga anak sa ating pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at alisto sa anumang impormasyong pagbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Atin munang balikan mga anak ang inyong napag-aralan noong nakaraang Lunes. Natatandaan pa ba niyo ito mga anak? Ito ay patungkol sa pagpapahalaga sa lahat ng mga likha, may buhay at mga material na bagay na tumatalakay sa pagkalinga sa mga hayop sa ating komunidad. Na kung saan ay inyong natutunan na ang pagkalinga sa mga hayop ay maaaring gawin na marapat lamang na tularan ng nakararami sapagkat nakapagbibigay ito ng saya sa iba pang may buhay dito sa mundo. Sa pagpapatibay ng proteksyon sa mga hayop, ang pamahalaang Pilipinas ay nagtatag ng mga batas na pumapatungkol sa tamang pagkalinga at pag-aaruga sa mga hayop. Dahil sa batas na ito, maraming nagpapahalaga sa mga hayop. Bawat buhay ay mahalaga, kaya ito ay pahalagahan sa Pina. At tayo, bilang likha ng Diyos, na pinakamataas sa lahat ng nilikha niya, ay dapat maaaring responsable sa pagkalinga sa mga hayop na tulad natin ay may pangangailangan din at pakiramdam. Ngayon, ay alam kong handa na kayo para sa muling panibagong paglalakbay tungo sa bagong kaalaman at karunungan. Tara na, at magpatuloy tayo mga anak. Ang pagkalinga sa hayop ay isa sa magandang katangian nating mga Pilipino. Sa pamamagitan nito ay ipinapakita natin ang ating pagmamahal sa Diyos sapagkat kabilang ito sa kanyang mga nilikha. Mga anak, pagmasdan ninyo ang mga nasa larawan. Ano-ano mga nakikita ninyo? Maaari niyong i-comment ang inyong mga sagot sa ating FA comment section. Kung ang sagot ninyo ay ito ay ang mga larawan ng mga kanlungan ng mga endangered animals, mahusay ito. Tama kayo mga anak. Ito ay ang Manila Zoo na makikita sa Malate, Manila, sa Avenue sa Rodriguez, Rizal, at Manila Ocean Park na makikita sa Ermita, Manila. Nakapasyal ka na ba sa mga ganitong lugar?
hayop na ligaw o endangered ang makikita dito. Ngunit dahil sa pandemic crisis na ating nararanasan hanggang ngayon, limitadong face-to-face classes, walang mga extra activities, at hindi posible na makapasyal sa mga ganitong lugar. Pero maaari pa rin tayong makapaglakbay sa mga lugar na ito gamit lamang ang ating isipan at ang ating imahinasyon. Tara na, at maglakbay tayo mga anak. Samahan ninyo ako sa pamamagitan ng kwentong aking babasahin sa inyo. Ito ay hango sa inyong aklat sa edukasyon sa pagkamakatao, kagamitan ng mag-aaral na matatagpuan sa pahina 298 hanggang 300. Handa na ba ang inyong mga isipan o imahinasyon para sa paglalakbay mga anak? Ang paglalakbay sa Manila Zoo. Araw ng Sabado, maagang gumising ang magkapatid na Jasper at Justin dahil sa field trip nila sa Manila Zoo. Agad silang naghanda ng kanilang mga sarili upang makarating sila sa tamang oras sa hintayang lugar. Nakarating ang lahat sa tamang oras, kaya sila ay masayang nakaalis patungong Manila Zoo. Masaya ang mga bata habang naglalakbay. May tawanan, kwentuhan, at syempre may kainan din. Ilang sandali pa ay nakarating na sila sa Manila Zoo. Bago sila bumaba ng bus, ay muling ipinag-alala ng guro ang mga dapat at hindi dapat gawin ng bawat isa para sa maayos na pag-iikot sa loob ng Manila Zoo. Pagkamangha at pagkagulat ang naramdaman ng bawat isa sa nakita nilang mga hayop na ligaw tulad ng spotted deer, Philippine pigeon, tamaraw, pond turtle, tarsier, crocodile, at marami pang iba sa loob ng Manila Zoo. Ipiniliwanag din ng kanilang guro ang iba't ibang pamamaraan ng pag-aalaga at pagkalinga sa mga nabanggit na hayop na ligaw. Ipinaalala din sa bawat isa na nararapat lang na mahalin at alagaan mabuti ang mga endangered animals. Maaari silang maprotektahan sa pamamagitan ng mga subukan. Una, matuto ng higit patungkol sa endangered animals sa inyong lugar. Ikalawa, bisitahin ang isang pambansang kanluran para sa mga wildlife, parke, o iba pang mga bukas na espasyo. Ikatlo, gawin ang inyong bahay na wildlife friendly. Ika-apat, magbigay ng tirahan para sa mga hayop sa pamamagitan ng pagtatanim ng mga katutubong halaman sa inyong bakuran. Ika-lima, iwasan ang paggamit ng herbicide at pesticides. Ika-anim, maging mabagal sa pagmamaneho. Ika-pito, mag-recycle at bumili ng napapanatiling mga produkto. Ika-walo, huwag bumili kailanman ng mga produktong ginawa mula sa nangangalit ng maupos na hayop o endangered animals. Ika-siyam, ikulat o i-report at manumang pagigipit o pagbaril ng mga endangered animals. At ika-sampu, protektahan ang tirahan ng mga hayop. Tandaan natin na mayroon tayong responsibilidad upang protektahan ang wildlife, mga ibon, isda, at maging halaman sa pingit ng pagpaupos. Mangako tayo na gagawin natin ang mga bagay na nabanggit dahil sila ay katulad din nating mga tao na nilalang ng puong may kapal. Sa pagkakataong ito, ang mga bata ay mahusay na nakinig sa pagbahagi sa kaalaman ng kulay kung paano makatutulong ang bawat isa upang maprotektahan ang mga endangered animals. Ipinaalala rin ang mga sumusunod. Una, ipaalala sa kanilang mga magulang na ang dapat piliin ay ang mga environment-friendly foods tulad ng non-toxic cleaners upang maiwasan ang pagkalasa ng sapa, ilog at karagatan. Ang mga toxic cleaners ay maaari ding maging sanhi ng pagkamatay ng mga hayop. Ikalawa, iwasan ang pagbili ng mga produkto na iari sa balat ng hayop. Ikatlo at higit sa lahat ay pasalamatan ang iba't ibang samahan na sumusuporta sa pagprotekta ng mga endangered animals. Kung
Hindi nang may ngiti sa mga labi ang bawat isa sapagkat marami silang natutuhan sa isinagawang field trip o paglalakbay sa Manila Zoo. Nasiyahan ba kayo mga anak sa ating paglalakbay? Ngayon ay dumako na tayo sa pagsagot sa mga ilang katanungan. Unang tanong, ano ang gawaing ikinatuwa ng magkapatid na sina Jasper at Justin? Kung ang sagot mo ay ang gawaing ikinatuwa ng magkapatid na sina Jasper at Justin ay ang kanilang field trip o paglalakbay sa Manila Zoo, ikaw ay tama. Pangalawang tanong, ano-ano ang natuklasan ng magkapatid nang makarating sila sa Manila Zoo? Kung ang sagot mo ay natuklasan nila ang iba't ibang hayop na ligaw at endangered animals at kung paano ito mapapangalagaan, aalagaan o kakalinain, ikaw ay mahusay. Pangatlong tanong, paano inaalagaan at kinakalinga ang mga hayop na ligaw at endangered animals? Kung ang iyong sagot ay maraming paraan upang maalagaan ang mga hayop na ligaw at endangered animals, gaya na lamang ng pag-iingat sa kanilang mga tirahan o kanlungan, pagbibigay ng mga kanilang pangangailangan, pag-iwas sa pagbili ng mga produktong yari sa balat ng mga hayop na endangered, at marami pang iba, ikaw ay napakahusay. Pang-apat na tanong, bakit kailangan alagaan at kalingain ang mga hayop na ligaw at endangered animals? Kung ang iyong sagot ay nararapat na sila ay alagaan at kalingain sapagkat sila ay likha din ng Diyos na may buhay, may karapatan at may pakiramdam, at dahil sila ay nangangarit ng maubos, napakagaling mga anak. Pero aminin man natin o hindi, karamihan sa atin ay walang sapat na kaalaman sa wastong pag-aalaga ng mga hayop. Lalong-lalo na, yung mga maituturing na protected at endangered. Kalimitan, itinatago ng ilan ang pag-aalaga ng mga ito sa takot na mahuli sila ng mga otoridad. Subalit isinasaad naman ng Republic Act 9147 na maaari namang mag-alaga ng kahit anong written indigenous and endemic o mga exotic species ang kahit sino. Ano nga ba ang batas RA 9147? Ang Republic Act No. 9147, otherwise known as the Wildlife Resources Conservation and Protection Act, is an act providing for the conservation and protection of wildlife resources and their habitats, appropriating funds therefore and for the other purposes. Ang RA 9147 ay ang batas na nagbabawas sa pagpatay, pananakit, pagmumolekta, pagbibenta, at pagbiyahe ng anumang wildlife species na itinuturing ng endangered at nanganganib ng maubos. Isinasaad naman ng Republic Act 9147 na maaari palang mag-alaga ang kahit na anong threatened indigenous and endemic o mga exotic species ang kahit sino. Kinakailangan lamang na magbigay sila ng Department of Environment and Natural Resources ng Certificate of Wildlife Registration. Ayon kay Los Corpus ng Protected Animals Welfare Bureau, nagbigay sila ng amnestiya para sa mga nag-aalaga ng mga protected at endangered species dahil hindi ang paghuli sa mga nag-aalaga ng mga protected at endangered na hayop ang nakikita nilang solusyon, kundi tamang edukasyon. May proseso silang sinusunod sa sino mang nagnanais mag-alaga ng anumang klaseng protected at endangered species. Kapag nasunod naman lahat ng tama ang legal na proseso, ay magbibigyan ang sino mang nagnanais na mag-alaga ng ganitong uri ng mga hayop, basta't ito ay may rehistro nila at mabigyan sila ng Certificate of Wildlife Registration. Makikita ninyo mga anak sa inyong screen ang halimbawa ng Certificate of Wildlife Registration. Pero hindi makakaila na may ilan pa rin negosyanteng matitigas ang ulo
na pilit lumulusot sa batas upang makalibre lamang sa kanilang mga responsibilidad. Ito ang mga negosyante at ilang individual na nakakatago kung magbenta ng mga exotic at endangered species. Karaniwang legal na papeles ng mga ilang lokal na hayop ang kanilang ibinibenta. Ngunit sa likod ng mga howler na ito ay ang mga mamamahalin at nangangalit ng maubos ng mga hayop. Dahil lamang sa kanilang mga personal na interes sa salapi, malaking pera kasi ang kapalit ng pagbibenta nila ng mga ganitong uri ng hayop. Makikita sa inyong mga screen, mga anak, ang ilang video link ng mga halimbawa ng illegal na pagbibenta ng mga exotic o endangered animals. Panoorin niyo na lamang yan, mga anak, kung may pagkakataon kayo. 4. Arestado sa pagbibenta ng exotic animals na nasa 10 milyong piso ang halaga. Illegal na pagbibenta ng mga exotic birds na bisto. Nariyan din ang pagpapanalo ng Department of Environment and Natural Resources sa pagsampa ng kaso laban sa wildlife trader na nahuli noong Hulyo 2018 na nagbebenta ng buhay na green iguana na itinuturing ng kabilang sa mga endangered species. Ang akusado ay hinatulang magbilanggo ng 1 taon at 1 araw hanggang 2 taon at pinagbabayad din ng korte ng halagang 200,000 piso. Isang patunay lamang yan na may kahahangtungang rehas na bakal ang sino mang mahuhuli at mapapatunayang magbenta ng mga hayop na ligaw, exotic at endangered. Kung kaya, para sa matitigas ang ulo at nais makipagsubukan, pagkakakulong ng 2 hanggang 4 na taon o multang 2,000 piso hanggang 300,000 piso naman ang kahaharapin ng sino mang mapatunayang lumabag sa RA 9147. Alam niyo ba, noong Abril taong 2019, naging matagumpay ang DENR at ang mga partner law enforcement agencies sa pagsasagawa ng 10 operasyon, pag-aresto sa 15 na lumatastangan sa batas tungkol sa wildlife, pagkumpiska ng 2,000 piraso ng iba't ibang uri ng mga wild animals, mahigit 3,000 halaman at 100 kilo ng karne ng marine turtle na umaabot sa halagang 57 milyong piso at pagsampa ng 7 kaso laban sa 7 katao. Alam niyo ba, nakakumpiska ang Bureau of Customs at ng DENR Task Force Pogi ng 1,500 piraso ng pagong sa Ninoy Aquino International Airport at nanalo rin ito sa kasong isinampa na nagbebenta ng Malay Monitor Lizard o ang payamak. Narito ang mga ilang larawan ng mga hayop na ligaw at endangered na tunay ang nanganganib ng maubos dito sa ating bansa. Talakayin naman natin ngayon ang ilang mga pamamaraan ng pangangalaga at pagkalinga sa mga hayop na ligaw at endangered animals. Una, huwag mag-alaga ng mga hayop na ligaw o mga endangered animals. Ikalawa, alagaan at huwag gambalain ang kagubatan dahil ito ay parte ng kanilang tirahan at pinagpupunan ng kanilang pagkain. Ikatlo, pakipag-ugnayan sa ikinauukulan o otoridad kung may mga nakikitang pang-aabuso sa mga hayop na ligaw o endangered animals. Ika-4, huwag makibahagi sa mga aktibidad na may kinalaman sa pagpatay ng mga endangered o hayop na ligaw. Ika-5, maglaan ng ilang lugar na kung saan sila ay makapamumuhay ng malaya, may sapat na pagkain, maayos na tirahan, at malayo sa mga mapang-abusong tao. Mahalagang tandaan natin, mahalagang malaman na ang pagmamahal ng Diyos ay patuloy na nililinang o pinauunlad upang higit na mapadama ito sa ating kapwa at sa lahat ng kaniyang nilikha. Protektahan natin ang buhay ng bawat hayop
Bigyan natin sila ng sapat at wastong pag-aalaga at pagkalinga. Sumunod sa mga batas na nagsusulong para bigyang proteksyon ang mga hayop, lalo na ang mga hayop na nanganganib ng maubos. Ang pagkalinga sa mga hayop ay magandang gawain na marapat lamang na tularan ng nakararami. Bawat buhay ay mahalaga, kaya ito ay dapat pahalagahan sa lahat ng oras at pagkakataon. Ang tao ay may malaking responsibilidad sa pag-aalaga, pag-iingat, at pagmamahal sa lahat ng nilikha ng Diyos, lalo na sa mga hayop. Isang talakaya na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, sa inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. At tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa panahong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ang panuto, basahin at unawain ang mga pangungusap. Isulat ang salitang tama kung ang isinasaad ng kahayag ay wastong gawain o paraan upang mapangalagaan ang mga hayop na ligaw at endangered, at salitang mali naman kung hindi. Para sa unang tanong, laging suportahan ang mga advokasya ng mga samahang nagtataguyod at nagpapanatili sa kalikasan ng mga hayop na ligaw at endangered animals. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay magaling sapagkat ito ay ang wastong sagot. Ikalawang tanong, tangkilikin ang mga gamit na gawa sa balat ng hayop tulad ng sintron at bag dahil matibay ang mga ito. Kung ang sagot mo ay mali, mahusay ang iyong sagot sapagkat ikaw ay tumpak. Ikatlong tanong, ibahagi sa mga kaibigan at kapamilya ang mga kaalaman tungkol sa wastong pagprotekta sa mga hayop na ligaw at endangered animals. Kung ang iyong sagot ay tama, pinabati kita sapagkat ito ay ang wastong sagot. Magaling! Ika-apat na tanong, pagkilahok sa pagtatanim ng mga puno upang may masunungan ang mga hayop na ligaw at endangered animals. Kung ang iyong sagot ay tama, mahusay mga anak, ito ay ang wastong sagot. Panglimang tanong, isuplong sa may kapangyarihan o otoridad ang anumang pagigipit sa mga hayop na ligaw at endangered animals. Ang sagot ay tama. Napakagaling ninyo mga anak. Pinabati ko kayong lahat sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot sa ating munting pagsusulit. Uli, mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling, mahusay, at mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay gabayan ng tama. Panatagin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong may sasabuhay araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 4, Binibining Myra Tiegas Arce, kasama ang ating scriptwriter na si Ginang Laarning Corpus Maribad, sumasahing pagawin mula sa bayan ng Paniki, na nagpapaalala sa inyo na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good day, everyone, and happy learning to all my grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC 828, Radyo Pilipino, Tarlac. And for those who are Converge Cable TV subscribers, you can also watch us live on Channel 100. I am Cristel Bueno, your teacher broadcaster and your learning buddy for Science Grade 4, broadcasting live from the municipality of Pura, Tarlac. I am glad that you are here with me again to join me in another exciting learning adventure as we explore and discover the amazing world of Science 4, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Before we begin, I hope you are in a place away from noise and distraction so you can hear me loud and clear. Prepare your module, notebook, and pen so you can take down some notes to remember as we go along with our broadcast. And today, grade 4, let us again have fun and exciting activities that will help us further explore the water cycle and its importance to all living things and our environment. On our previous episode last Monday, you learned about the water cycle and its processes. And by now, I'm sure we all understand that water cycle is a continuous circulation of water between land, bodies of water, and the atmosphere through different components such as evaporation, condensation, and precipitation. And before we start, let's recall the topics we discussed by answering these activities. Let me read the directions. Identify the processes that happen in the pictures. Arrange the jumbled letters correctly. And you would be given 3 seconds to answer. Are you ready? Alright, let's begin. Let us have number 1. Identify the process involved in the picture. The jumbled letters are P, O, R, A, V, A, E, T, I, O, N. Again, the jumbled letters are P, O, R, A, V, A, E, T, I, O, N. Your time to answer starts now. Time's up. The correct answer is evaporation. Now let us have number 2. Identify the process involved in the picture. The jumbled letters are S, A, D, E, N, T, I, O, N, C, O, N. Again, the jumbled letters are S, A, D, E, N, T, I, O, N,
Your time to answer starts now. Time's up. Let's reveal the correct answer. The correct answer is condensation. Very good. Now let us have number 3. Again, what is the process involved in the picture? The jumbled letters that you are going to arrange are T, A, C, I, E, I, P, R, E, T, I, O, N. I repeat, the jumbled letters that you are going to arrange are T, A, C, I, P, R, E, T, I, O, N. Your time to answer starts now. Time's up. The correct answer is precipitation. Now let's proceed to number 4. Identify the process involved in the picture. The jumbled letters are P, I, P, R, A, N, S, R, A, T, I, O, N. Again, the jumbled letters are P, I, P, R, A, N, S, R, A, T, I, O, N. Your time to answer starts now. Alright, time's up. What is your answer? The correct answer is transpirations. So did you get all the answers correctly? Very good. So those are the processes involved in the water cycle. Now, let us have another activity to recall the functions of these processes. Let me read the directions. Choose from the box below the processes in the water cycle being described in each statement. Write your answer in your science notebook. And for those who are watching us by Facebook Live, you can type your answers in the comment section. And you would be given 3 seconds to answer each number. Are you ready, kids? Let's begin. Your choices are transpiration, respiration, evaporation, condensation, and precipitation. Now let us have the first one. The process by which plants release water from their leaves. Again, the process by which plants release water from their leaves. What do you call this process? The correct answer is transpiration. Transpiration takes place during evaporation process wherein water particles are released from the leaves of the plants and other vegetation. Let us have number 2. What do you call the process by which the condensed water vapor falls back into the Earth's surface in the form of rain, hail, snow, and sleet? I repeat, what do you call the process by which the condensed water vapor falls back into the Earth's surface in the form of rain, hail, snow, and sleet? Again, choose from the box the process in the water cycle being described in the statement. What's the answer, kids? Yes, the answer is precipitation. When the clouds becomes too heavy and it cannot hold any more water inside, it bursts open to give out rain, hail, or snow. So this process is known as precipitation. Now let's proceed to number 3. What do you call the process of changing water vapor or gas into tiny droplets of liquid water in the atmosphere? Again, what do you call the process of changing water vapor or gas into tiny droplets of liquid water in the atmosphere? What process in the water cycle is being described? If your answer is condensation, then you are correct. After the water vapor reaches up in the sky, it turns into tiny droplets of water. These water droplets, along with several gases and dust particles, come together to form clouds. This is known as condensation. And let's proceed to number 4. The process of changing liquid water into water vapor or gas
which comes from the bodies of water and living things. I repeat, the process of changing liquid water into water vapor or gas, which comes from bodies of water and living things. What do you think is the answer? The correct answer is evaporation. So when the sun heats up the rivers and oceans, water becomes water vapor and it rises up in the air. This process is called evaporation. And this is the first step of the water cycle. And lastly, for number 5, the process by which humans and animals breathe out water particles through their lungs and when they perspire. Again, the process by which humans and animals breathe out water particles through their lungs and when they perspire. Again, what do you think is the process in the water cycle being described? If you answered respiration, then you are correct. Respiration takes place when animals and humans breathe out water particles through their lungs and when they perspire, which evaporates into the atmosphere in lesser amounts. Animals also contribute to the water cycle through respiration, perspiration, and urination. So did you get them all correctly? If you did, then you did a great job. If not, I'm sure that you will do better as we continue with our lesson today. At this moment, I think you are now ready to further explore the importance of water cycle. And before we start, look at these bodies of water and observe. Now kids, why don't the rivers and lakes dry up like puddles do? And why is that the world doesn't run out of water? Kids, observe the picture of our planet. Notice the big blue portion of the earth is covered with water as shown in the picture. The water part of the earth is called hydrosphere or water sphere. This covers 3/4 of its surface. The earth is covered with 70% water and 30% land. Therefore, water covers a larger area of its surface than land. That is why the earth is called the blue planet. Water gives off the earth its characteristics of blue color as seen from the outer space. Water continuously moves in the earth's surface in a process called water cycle. Water is necessary for life. The water on earth doesn't run out because it goes through a cycle that keeps recycling it back for us. The water we see today is the same water our ancestors saw many years ago. And it is up to us to keep it clean and not to waste it. Water is important because it is how water reaches plants, animals, and humans. It provides people, animals, and plants with water. All life is dependent upon water. Water makes up 60 to 70% of all living matter. Humans cannot live without drinking water more than a week. Although there is a continuous cycle of water, you might wonder if there will come a time when the world will run out of water. This is because about 97% of the water in our surroundings is salty. Thus, only 3% of this water is fresh or potable. And 67% of this very small amount of water is locked in the form of ice, mainly found in Greenland and Antarctic. Therefore, only a very small amount of fresh water is found in rivers, lakes, ponds, and in the atmosphere in the form of water vapor. Water cycle is important because it transforms salty water into fresh water during the precipitation process. And it is also known as the hydrological cycle. When the sun heats up the rivers and oceans, water becomes water vapor and it rises up in the air. This process is called evaporation. After the water vapor reaches up in the sky,
it turns into tiny droplets of water. These water droplets, along with several gases and dust particles, come together to form clouds. This is known as condensation. When the clouds become too heavy and it cannot hold any more water inside, it bursts open to give out rain, hail, or snow. This is known as precipitation. And as it rains, water gets collected in oceans, lakes, and rivers. It even seeps through the soil and becomes groundwater, and the cycle begins all over again. Thus, water cycle is a continuous process of evaporation, condensation, and precipitation. The cycling of water in and out of the atmosphere is a significant aspect of the weather patterns on Earth. Water cycle is important because it is how water reaches plants, animals, and humans. It provides people, animals, and plants with water. For us humans, water cycle is important because number 1, it supplies us enough drinking water. Number 2, it helps us use and reuse water. Number 3, it provides us with water to use in our daily activities. Next, for animals, water cycle is essential to them because number 1, it keeps animals clean. Number 2, it provides drinking water to animals. And number 3, it sustains marine life. And for plants, water cycle is important because number 1, it helps in the process of food making. Number 2, it keeps the plants alive. And number 3, it helps plants to grow. And for the environment, water cycle is essential because number 1, it keeps the nature balanced. Number 2, it keeps the environment going. Number 3, it helps the environment to be a sustainable habitat to plants. Now kids, are you ready? Are you ready to check and see how well did you learn in this episode? Let's try your understanding by answering these short activities. Let me read the directions. Study the illustration and answer the questions. Write your answers on your science notebook. Here is the illustration. And here are the questions that you need to answer. First question, what do you think is the illustration about? Correct, it is about water cycle. Next question, what are the different processes in the water cycle? You're right, the different processes in the water cycle are evaporation, condensation, and precipitation. Next question, do you think each process is important? Why? The answer is yes, because it keeps the water cycle going. And last question, do you think balance in nature will be achieved if water cycle processes are not complete? Why? The answer is no. Each process in the water cycle is essential in keeping a balanced nature. Are your answers the same? Well done, kids! Now let's proceed with our next activity. Let me read the directions. Complete the table by choosing the phrases inside the box that best describe the importance of water cycle. You are going to classify if the phrases given describes the importance of water cycle for humans, plants, animals, or the environment. The phrases that you are going to classify are plants growing healthy, abundant supply of water, healthy people, low quality products, and growing population of animals. You will be given 5 seconds to complete the table. Are you ready? Alright, you may now begin. Time's up, kids!
Now let us now reveal the correct answers. The importance of water cycle to humans is it makes the people healthy. And for plants, because of water cycle, plants will grow healthy. And for animals, water cycle causes a growing population of animals. And for the environment, water cycle gives an abundant supply of water. Are your answers the same? Well done, kids! So now I know that you are now ready for our assessment. Let me read the directions. Choose the letter of the correct answer and write it on your science notebook. I repeat, choose the letter of the correct answer and write it on your science notebook. Are you ready, kids? Alright, let's begin. For number 1, why is water cycle important? Again, why is water cycle important? A. It causes droughts. B. It is not useful for us. C. It is a source of money. Or D. It provides people, animals, and plants with water. What do you think is the correct answer? The correct answer is letter D. It provides people, animals, and plants with water. The water cycle is an extremely important process because it enables the availability of water for all living organisms and regulates weather patterns on our planet. If water didn't naturally recycle itself, we would run out of clean water, which is essential to life. For number 2, what would happen if the water cycle stopped? I repeat, what would happen if the water cycle stopped? A. Stopping it would clean our rivers. B. Stopping it would cause endless drought. C. Stopping it would make the plants grow. Or D. None of the above. Let's reveal the correct answer. The correct answer is B. Stopping it would cause endless drought. The water cycle brings water to everywhere on land and is the reason that we have rain, snow, streams, and all other kinds of precipitations. Stopping it would cause an endless drought, along with a lack of water flow. And for number 3, which of the following may possibly happen to agricultural crops if there is an abundant supply of water in irrigations? Again, which of the following may possibly happen to agricultural crops if there is an abundant supply of water in irrigations? A. People will not be affected. B. There will be shortage in agricultural products. Or C. Plants will grow healthy and increase crop yield. Or D. Herbivores will probably shift to meat as their food. Again, choose the letter of the correct answer. What do you think is the right answer? The correct answer is letter C. Plants will grow healthy and increase crop yield. Water cycle is important because it keeps the plants alive and helps the plants grow healthy. Water cycle also helps the plants in the process of food making. And for number 4, how can we protect our water sources? How can we protect our water sources? A. By planting trees. B. By using chemicals. C. By burning fossil fuels. Or D. By dumping off garbage. Let's reveal the correct answer. The correct answer is letter A. Planting trees. Trees and plants are essential to the water cycle. Trees pull water from the ground and release it into the atmosphere as vapor through their pores in the leaves in the process called transpiration. And for number 5, which of the following statements is false? Again, which of the following statements is false? A. Water cycle is important
because it is how water reaches plants, animals, and humans. B. 97% of the water in our surroundings is fresh or potable. Or C. Water gives the earth its characteristics of blue color as seen from the outer space. Or D. Water can change into 3 phases. Now kids, what do you think is the correct answer? The correct answer is letter B. 97% of the water in our surroundings is fresh or potable. Our planet is called the blue planet because larger area of its surface is covered with water. 97% of this water is seawater or salt water. Now, good job, kids! Let me congratulate you for accomplishing the assessment. I hope you got nice scores, and I am confident that you now fully understand the processes involved in the water cycle and its importance to our environment and to all living things. Life would be impossible on Earth without water. Therefore, water is essential to life. The water cycle is extremely important process because it enables the availability of water for all living things. It also regulates weather patterns on our planet. We would run out of clean water if the water didn't naturally recycle itself. With that, we are done in today's episode. I want you to know that you all did great in today's lesson. Good job, kids! Again, I am Cristel Bueno, your teacher, broadcaster, and your learning buddy for Science Grade 4. Goodbye! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right.
it's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC 828 Radio Filipino Tarlac. We are also seen via Converge Cable TV Channel 100. I am Michelle M. Yasay, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4, broadcasting live here at Ramos Tarlac. How are you mga batang math henyo? I hope you are all safe. Please get ready and join me for another fun and exciting journey here in the world of mathematics. We are now on the halfway of our lesson for this week. And for today's lesson, I am going to discuss about the volume of rectangular prism, and I am expecting you at the end of this lesson that you will be able to find the volume of rectangular prism using cubic centimeter and cubic meter. But before we proceed, make it sure that you have beside you the things that you will be needed in our discussion. Please check if you have with you your pen, paper, module, or a textbook in Mathematics 4. If you don't have it yet, I will give you 5 seconds to get those things. Hurry up! Your 5 seconds start now. Moving on, let us have a quick review on our previous lesson. The last lesson discussed by teacher Annalisa Lopez, and it is about visualizing the volume of solid figures in different situations using non-standard and standard units. Based on our previous lesson, what does volume means? Yes, volume is the amount of space a solid figure occupies. To measure the volume of a solid figure, you may use the non-standard units and standard units. In measuring the volume of a container or a solid figure, you may use objects such as marbles, paper clips, ping pong balls, pins, and others. This process is what we call non-standard units. If we use non-standard units in measuring volume, it does not give consistent and accurate measure of the volume of a container. Ping pong balls, marbles, pins, paper clips are some examples that use as non-standard unit. By filling the container using these objects, we will be able to visualize the volume of a container. And by counting all the objects used, it will represent the volume of a container.
The other way of getting the volume of a solid figure is by using standard unit. By using this, it will give us the consistent and accurate measure of solid figure. Take a look at this figure. This figure is composed of many small cubes, or we call them unit cubes. Just count the number of unit cubes that form the figure to find its volume. How many unit cubes are there in the figure? Correct. The total number of unit cubes in the figure is 27. Therefore, its volume is 27 cubic units. Moving on, let us now proceed to our topic for today. And are you ready, children? All right. Brace yourself because for today's lesson, we are going to find the volume of a rectangular prism using the unit of cubic centimeter and cubic meter. What object resembles of a rectangular prism? Great! The examples of rectangular prism are bags of face mask, bags of powder milk, bags of staple wire, and many more. These are the examples of rectangular prism. A rectangular prism is a solid figure that has 6 faces. Let us count the faces of the rectangular prism. There are 1, 2, 3, 4, 5, and 6 faces of a rectangular prism. And there are 12 edges and 8 vertices in a rectangular prism. If we say vertices or vertex in singular, it refers to the corner of a shape. And if we say edge, that is the line segment where 2 faces meet. Some rectangular prisms have faces that are shaped like rectangles and squares. The example of this is a box of a face mask where the faces are combination of rectangles and squares. This time, let us now try to find the volume of this rectangular prism. Our rectangular prism has 3 dimensions, which are the length, width, and height. Let us fill this box using unit cubes. In our example, the height has 4 unit cubes, with the width has 2 unit cubes, and its length has 3 unit cubes. To find its volume, we need to know the total number of cubes or unit cubes in the full figure. And that is by multiplying its length, width, and height. So 3 unit cubes times 2 unit cubes times 4 unit cubes equals to 24 cubic units. If we will count all unit cubes in the whole figure, we will also arrive with the answer of 24 cubic units. Therefore, its volume is 24 cubic units. As you observe, we derive a formula for the volume of rectangular prism by multiplying the length, width, and height, or in symbol, we write it as V equals L times W times H. And remember, the answer in volume should always be expressed in cubic units. Alright, let us try another example. In the next rectangular prism, we have 10 centimeters as length, 5 centimeters as width, and 2 centimeters for the height. To solve for this, we will use the formula volume equals length times width times height. And let us now substitute the given measures to the formula enabled for us to solve the problem. Volume equals 10 centimeters times 5 centimeters times 2 centimeters. What is your answer? Very good. And thank you for giving the correct answer. The volume for that rectangular prism is 100 cubic centimeters. Okay, this time we will now proceed to our third example. The length measures 5 meters,
The width is also 5 meters and the height also measures 5 meters. What did you notice in our example? Yes, the length, width, height are all measured by 5 meters, and this figure is what we call cube. Cube is a special type of rectangular prism which all sides are the same length. Using the formula in finding the volume of rectangular prism, try to solve the volume of this figure. And what is the volume of the figure? You are all amazing. And yes, the volume of that figure is 125 cubic meters. That is the product of 5 meters times 5 meters times 5 meters. Alright, now you know how to find the volume of rectangular prism. And I think this time you are now ready for our next activity. For your first challenge, you are going to write yes if the volume of the figure is correct and no if it is not. For our viewers in our Facebook Live, you may type your answer in the chat box. And for those who are watching via television and listening through the radio, just write your answer in your answer sheet and later on, we will check your answer. I will give you 5 seconds to answer every item. Are you ready, children? Alright, brace yourself, take a deep breath, and answer as fast as you can. For item number 1, the length is 100 meters, width is 30 meters, and the height is 5 meters. And its volume is 15,000 cubic meters. Again, the length is 100 meters, width is 30 meters, and the height is 5 meters. And its volume is 15,000 cubic meters. Your 5 seconds start now. What is your answer? Correct. The answer is yes, because the product of length, width, and height is 15,000. Therefore, the volume is 15,000 cubic meters. For item number 2, the length measures 7 centimeters, width is 7 centimeters, and the height is also 7 centimeters. The volume of this rectangular prism is 343 cubic centimeters. Again, the length measures 7 centimeters, width is 7 centimeters, and the height is also 7 centimeters. The volume of this rectangular prism is 343 cubic centimeters. Your time starts now. Time's up. The answer is yes. It is because the volume of the rectangular prism is correct, which is 343 cubic centimeters. Next is item number 3. The length is 12 centimeters, width is 6 centimeters, and the height is 4 centimeters. The volume of this rectangular prism is 540 cubic centimeters. Again, the length is 12 centimeters, width is 6 centimeters, and the height is 4 centimeters. The volume of this rectangular prism is 540 cubic centimeters. Your 5 seconds start now. What is your answer? Very good. The correct answer is no, because the correct answer for the volume of the figure is 288 cubic centimeters. For item number 4, the length is 2 meters, the width is also 2 meters, and the height is 5 meters. The volume of this figure is 30 cubic meters. Again, the length is 2 meters, the width is also 2 meters, and the height is 5 meters. The volume of this figure is 30 cubic meters.
Your time starts now. The correct answer is no, because the volume of that rectangular prism is 20 cubic meters. Let us move to our last item. In item number 5, the length measures 20 centimeters, width is 10 centimeters, and the height is 20 centimeters. The volume is 4,000 cubic centimeters. Again, the length measures 20 centimeters, width is 10 centimeters, and the height is 20 centimeters. The volume is 4,000 cubic centimeters. Your time starts now. What is your answer? Very good. The correct answer is yes. Simply because when multiplying the length, width, and height, we can get its volume of 4,000 cubic centimeters. Did you get all the correct answers in our first challenge? If yes, then congratulations. But for those who did not get the perfect score, just keep going and keep practicing. Alright, this time I am going to give you another challenge. Do not be afraid and take this challenge as an opportunity for you to learn. Remember, you are Batang Mathenyo, and we Mathenyos are warriors in the world of mathematics. Are you all set and ready for this challenge? Alright, then let us begin. I will give you 30 seconds to answer this problem. In this problem, you are going to complete the table in our screen. There are 3 columns in our table. In first column are names of the boxes. In second column are the measurements of the length for each box. And for the third column are the widths. The fourth column are the heights. And for the last column, you will write the corresponding volume of each boxes. Alright, before you start answering, I will read the given for each boxes. For box A, the length is 10 centimeters, width is 6 centimeters, and its height is 8 centimeters. For box B, the length is 25 meters, width is 8 meters, and height is 20 meters. And for box C, the length, width, and height measure 5 meters, 4 meters, 3 meters respectively. Alright, you may now start and find the volume of each box. Your 30 seconds start now. Alright kids, stop answering. Let us now check your answer and let us see if you get all the correct answers. The volume for box A is 480 cubic centimeters. For box B, the volume is 4,000 cubic meters. For box C, the volume is 60 cubic meters. Check your papers and take a look at your answers. Do you get the perfect score? If you do, then congratulations for the job well done. And for those who did not get all the correct answers, I still salute you and thank you for taking all the challenges that I gave to you. It only proves that you are certified Batang Mathenyo, a true warrior with a brave heart that's ready to conquer the world of mathematics. I want you to keep in yourself the heart of being brave. Be fearless and have courage to face all the challenges that you have right now, especially in this time of pandemic. Always remember that we have the Almighty God and you have us.
your teacher to guide you in every step of your way. Keep going, strive more, and stay focused. Who knows that at the end of your journey, your success awaits for you. Alright, before we end our lesson for this morning, let us recall what you have learned in this session. Remember that volume, it is the amount of space a solid figure occupies. A rectangular prism is a solid figure that has 6 faces, 12 edges, and 8 vertices. Some rectangular prisms have faces that are shaped like rectangles and squares. By counting the number of cubic units in the rectangular prism, you will be able to find out the volume of the rectangular prism. Or, you may use the formula volume equals length times width times height in finding the volume of prism. Or in symbol, it is V equals L times W times H. There you go, guys. Congratulations for this awesome job today. And also congratulations because you successfully complete the entire lesson in Mathematics 4 this week. And with that, it's time to say goodbye for now. Always remember, be fearless, be courageous in facing all the challenges. Keep going, strive more, and stay focused. Do not forget to practice and apply what you have learned on this session. And if you have more questions and clarifications for this lesson, you may ask your subject teacher so they can assist you in answering your learning activity sheets. I hope you learned a lot today. I am Michelle Amiasay, your mathematics anchor teacher, broadcasting live here at Most Essential. Stay safe, everyone. Until next time. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sentro ng selebrasyon ng ika-150th founding anniversary ng lalawigan ng Tarlac, maningning ang magiting ang mayaman na kultura at kasaysayan nito. It's more of a historical cultural event, no? Para sariwain ang nakaraan. Kasi, you know, when I meet my yung mga students and I ask them, how far do you know where we came from? Anong kasaysayan natin? Walang magtataas ng kamay, no? So, through the years, slowly we're building the interest of our young generation to learn about our history. Pero you can't go into history kung minsan naiinip sila eh. So, nag-segue kami cultural muna to get them interested and then towards history. But today, the highlight really is ang kasaysayan at ang kultura ng Tarlac. Ipinabatid ni Mr. Arsenio Baby Lugay, Tarlac Provincial Tourism Officer Head, na isa sa mga layunin ng aktibidad ay ang imulat ng mga kabataan sa kasaysayan ng Tarlac. Sa mga kabataan kasi, hindi na alam kung saan tayo nanggaling. Diba? Wala nang awareness how we became TarlakHenyo, how it all started. No? Ang alam natin, napanganak tayo sa Tarlac, anak tayo ni ganun, finish, tapos na. Wala yung ano ba ang kasaysayan ng TarlakHenyo, saan nanggaling, ano ang naitulot nila sa pagkatao natin ngayon, yung characteristics, yung traits ng mga yun natin. So that is ang isang
class namin ni Governor Susan, is to really identify ano ang Tarlakenyo. Ipinahayag din ni Vice Governor Attorney Carlito Casada David ang kahalagahan ng pagbabalik tanaw sa kasaysayan. Pag hindi mo raw alam kung saan ka nagsimula, kung saan ka nanggaling, para kang isang puno na mahina yung ugat. Konting kahit na mahinang angin lang, nabubuwal. Pero pag nalaman mo, pag alam mo kung saan ka nanggaling, ang kasaysayan ng isang lugar, para kang puno na napakalakas ang ugat. Kaya maski na palakas ng hangin, ay hindi mo bubuwal. Yun po ang kahalagahan kung bakit natin dapat pag-aralan ang kasaysayan ng isang lugar. Ang probinsya ng Tarlac ay itinatag noong May 28, 1873. At bagamat tila balimot na ng iba ang naging ambag nito sa kasaysayan, ang Tarlac ay nananatiling maningning at magiting bilang isa sa 8 lugar na ipinipresenta ng watawat ng Pilipinas. Para sa RTV Tarlac, Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Pinangunahan ni Tarlac 1st District Congressman Jaime Cojuangco ang pamamahagi ng mga toolkits para sa Special Training for Employment Program o STEP Agricultural Crops Production NC3 sa Castro Tomas Agritecture Farm School and Training Center Inc. sa Kamiling, Tarlac. Ang mga kagamitan na ito ay makakatulong sa mga TESDA scholars sa pag-enhance ng kanilang farming productivity at efficiency na magdudulot ng pagtaas ng kanilang crop production. Kasama sa bawat toolkit ang mahalagang kagamitan sa pagsasaka tulad ng peak mattock, knapsack sprayer, post hole digger, surveyor's measuring tape at rake. Ani ni Congressman Jaime, naniniwala ito na mga kagamitan na ito para sa mga TESDA scholars ay makakatulong sa pagdevelop ng sustainable at eco-friendly na agriculture industry. Tinanggap kamakailan ng 7 Agrarian Reform Beneficiary Organizations sa Tarlac ang mga kagamitan na magagamit sa kanilang pagtatanim na tinatayang nagkakahalaga ng 4.3 million pesos mula sa Department of Agrarian Reform o DAR. Ang mga kagamitan na ito ay organic fertilizers, farm machineries at equipment. Ani ng DAR, ang mga kagamitan na ito ay upang ma-improve ang productivity at antas ng pamumuhay ng 462 Agrarian Reform Beneficiary members. Ayon kay Marie Louis P. Cabantac, Provincial Agrarian Reform Program Officer, ang mga FME na ito ay bahagi ng Major Crop-Based Block Farm Productivity Enhancement Project sa ilalim ng Climate Resilient Farm Productivity Support at Sustainable Livelihood Support for Disaster-Affected Areas ng DAR. Ang mga arbos na nakatanggap ng kagamitan ay mula sa Santa Ignacia, Concepcion, Pura, San Jose at La Paz. Nagkaroon naman ng trust agreement sa pagitan ng mga kinatawan at pangulo ng bawat organisasyon para sa maayos na operasyon at pagpapanatili ng makinarya. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslob, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac,
Channel 26 at sa Bayang Naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang umaga sa inyong lahat. Magandang umaga rin, lalong-lalo na sa mga mag-aaral na nasa ika-4 na baitang na kasalukuyang nakikinig sa ating himpilan. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26. Gayon din sa Converge Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Teacher Jessa, ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa ating talakayan sa loob ng 25 minuto. Bago tayo magsimula sa mga gawain para sa araw na ito, atin munang isa-isip at isagawa ang ating classrooms. Mangyari lang na ihanda ang inyong mga learners activity sheet na bigay ng inyong mga guro sa inyong paaralan. Siyempre, huwag din ninyong kakalimutan ang inyong mga papel at panulat. Siguraduhin kayo ay nasa komportableng lugar at iwasan ang anumang bagay na makakapinsala sa inyong pag-aaral. Kamusta na kayo mga bata? Handa na ba kayong tuklasin ang bagong kaalaman? Palagi ninyong pakatatandaan na sa oras, tayo ay dapat ligtas. Lalo na sa panahong ito ng may pandemya. Sa ating aralin sa araw na ito, kung kayo ay may mga katanungan o nais maliwanagan, maaaring mag-message sa ating chat box. Magbalik-aral muna tayo. Bago tayo magsimula sa ating bagong aralin, maaari bang bigyan ninyo ng angkop na pamagat ang tekstong aking babasahin? Narito ang teksto. Napakinggan ni Lourdes sa radyo na may paparating na malakas na bagyo sa darating na Miyerkules. Kaya sinabihan niya ang kanyang ina na mag-imbak ng pagkain at malinis na inumin. Maghanda ng mga kandila at posporo na maaaring gamitin pag nawalan ng kuryente. At patuloy na maging mahinahon at magbantay sa mga balita. Ano-ano ang maaaring pamagat ng tekstong aking binasa? Tama, maaaring paghahanda sa bagyo. Tama, maaari din namang ang paghahanda ni Lourdes sa paparating na bagyo. Mahusay mga bata! Binabati ko kayo sa inyong aktibong pakikilahok. Sa araw na ito, ating tatalakayin ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari ayon sa tekstong napakinggan na may mga hudyat na salita na una, pangalawa, sumunod at panghuli. Mga bata, pakinggan ninyo ang isang kwentong aking babasahin na may pamagat na ang magkakaibigan. May 4 na magkakaibigang sina Ana, Joy, Nelly at Mark. Gaya ng ibang bata, mahilig silang maglaro pagkagaling sa paaralan. Isang araw, napagkasunduan nilang mamasyal at magbisikleta sa parke. Habang nagbibisikleta, napansin ni Nelly ang isang malaking karatula na nakaharang sa kanilang daraanan. Si Mark ang nagbasa ng nakasulat sa karatula. Babala, hindi maaaring magbisikleta sa parkeng ito ng parke.
Kasalukuyan itong inaayos at basa pa ang semento. Maglaro na lamang sa kabilang parte ng parke, malapit sa tarangkahan, ang basa ni Mark. Sundin natin ang sinasabi sa karatula, wika ni Mark. Sang-ayon kami, usal ni Joy at Nelly. Tanging si Ana ang nais pa sanang tumanggi, sapagkat mahilig talaga siyang magbisikleta. Maya-maya pa'y pinayuhan ni sila ng gwardiya ng parke na umuwi na dahil isasara muna pansamantala ang parke sa araw na iyon. Napag-alaman nilang may batak na nakaapak sa basang semento at bahagyang nasaktan dahil sa pagsuway sa babalang nakasulat sa karatula. Nagulat ang magkakaibigan at natutuhan nilang lahat ang halaga ng pagsunod sa mga babala. Umuwi na silang lahat at ikwento nila ang mga nangyari sa kani-kanilang mga magulang. Mga bata, atentibo kayong nakinig sa ating kwento? Kung ang sagot ninyo ay opo, natutuwa akong malaman iyan. At dahil dyan, naniniwala akong masasagot ninyo ng basto ang mga katanungan tungkol sa kwento. Para sa unang tanong, sino-sino ang magkakaibigan? Kung ang sagot ninyo ay ang magkakaibigan ay sina Ana, Joy, Nelly at Mark, mahusay. Para sa pangalawang tanong, ano ang napagkasundo ang gawin ng magkakaibigan isang araw? Kung ang sagot ninyo ay ang napagkasundoan nilang gawin ay mamasyal at magbisikleta sa parke, magaling! Wasto ang inyong sagot. Para sa pangatlong tanong, ano ang napansin ng kaibigan nilang si Nelly habang nagbibisikleta? Kung ang sagot ninyo ay napansin niya ang malaking karatulang nagbabawal sa kanilang magbisikleta sa isang parte ng parke, tumpak kayo mga anak, magaling! Para sa pang-apat na tanong, sumunod ba sila sa babalang nakasulat sa karatula? Kung ang sagot ninyo ay opo, sumunod sila sa babalang hindi maaaring magbisikleta sa parteng ito ng parke, kasalukuyan itong inaayos at basa pa ang semento, tama ang sagot ninyo mga anak, mahusay. At sa panghuling tanong, paano natututo sa halaga ng pagsunod sa mga babala ang maglan? Kung ang sagot ninyo ay natuto sila sa karanasan ng batang bahagyang nasaktan dahil sa pagsuway sa babalang nakasulat sa karatula, magaling mga anak! Wasto ang inyong sagot. Dapat laging sumunod upang hindi mapahamak. Ang isang kwento o teksto ay may tamang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari. Ang maayos na paraan ng paglalahad o pagbabasa ng isang kwento o teksto ay mahalaga sa lubos na pagkaunawa sa binabasang kwento. Ang pangyayari o hakbang ay inaayos ng may pagkasunod-sunod ayon sa panahon, kahalagahan ng isang ideya, kaalaman, konsepto, impormasyon, gawain o pangyayari sa isang konsepto. Halimbawa ng mga salitang ginagamit sa pagsasalaysay o pagkakasunod ng mga pangyayari sa kwento ay una, pangalawa, sumunod, at panghuli. Pag-aralan natin ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari ayon sa kwentong napakinggan na may pamagat na ang magkakaibigan. Gagamit tayo ng mga hudyat na salita na una, pangalawa, sumunod, at panghuli. Alin-alin sa mga pangungusap na ito ang una, pangalawa, pangatlo, sumunod, at panghuling naganap sa kwento?
Tama! Ito ang unang naganap sa kwento. Ang 5 magkakaibigan ay namasyal at nagbisikleta sa parke pagkagaling nila sa paaralan. Ano naman kaya ang susunod dito? Tama! May nakita silang karatula na nagbabawal sa kanilang magbisikleta sa isang bahagi ng parke. Ano kaya ang pangatlong naganap sa kwento? Magaling! Napagkasunduan ng magkakaibigang sumunod sa babalang nakasaad sa karatula at masaya silang nagbisikleta sa parke. At ang sumunod ay may batang hindi sumunod sa babalang nakasulat sa karatula kaya isinara ang parke. Ang huli, natutuhan nilang lahat ang halaga ng pagsunod sa mga babala. Ito ang wastong pagkasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwentong inyong napakinggan. Una, ang 5 magkakaibigan ay namasyal at nagbisikleta sa parke pagkagaling nila sa paaralan. Pangalawa, may nakita silang karatula na nagbabawal sa kanilang magbisikleta sa isang bahagi ng parke. Pangatlo, napagkasunduan ng magkakaibigang sumunod sa babalang nakasaad sa karatula at masaya silang nagbisikleta sa parke. Sumunod, may batang hindi sumunod sa babalang nakasulat sa karatula kaya isinara ang parke. Panghuli, natutuhan nilang lahat ang halaga ng pagsunod sa mga babala. Pinapahanga ninyo ako sa inyong mahusay na partisipasyon sa ating aralin sa araw na ito upang patuloy na mahasa ang inyong kalaman sa ating aralin ngayon. Umpisahan na nating sagutan ang mga gawain sa learning activity sheet. Para sa unang gawain, isulat ang wastong hudyat na nakasulat sa loob ng kahon upang mapagsunod-sunod ang mga pangyayari ayon sa aking kwentong babasahin. Isulat ang tamang sagot sa patlang. Makinig ng mabuti mga bata. Si Mila ang huwarang bata. Nag-aaral ng mabuti si Mila kaya halos matataas ang nakuha niyang marka sa unang markahang pagsusulit na ibinigay ng kanyang guro. Bunga nito ay nakamit niya ang unang karangalan sa unang quarter. Dahil dito, labis ang kaligayahan na nadarama ng kanyang tatang Lito at nanang Josie. Wala na silang mahihiling pa sa Panginoon dahil biniyayaan sila ng anak na napakabait at napakasipag mag-aral. Dahil dito, naging mabuting halimbawa si Mila sa kanyang nakababatang kapatid at iba pang bata sa kanilang baryo. Nais din nilang tularan si Mila sa kasipagan nito sa pag-aaral. Buhat nang tumanggap ng iba't ibang karangalan si Mila, naging kilala siya sa kanilang paaralan at marami ang humanga sa kanya na kapwa niya mag-aaral. Dahil dito, mas lalo pang pinag-usayan ni Mila ang kanyang pag-aaral. Nais niyang maging mabuting halimbawa sa kapwa niya kabataan. Naunawaan ba ninyo ang napakinggan ninyong kwento? Kung gayon, isulat na ninyo ang wastong hudyat na nakasulat sa loob ng kahon upang mapagsunod-sunod ang mga pangyayari. Isulat ang tamang sagot sa patlang. Narito ang mga pangyayaring pagsusunod-sunurin. Sa unang bilang, lalo pang pinag-usayan ni Mila ang kanyang pag-aaral dahil nais niyang mas maging mabuting halimbawa sa kapwa niya kabataan. Pangalawang bilang, tumanggap ng iba't ibang karangalan si Mila at naging kilala siya sa kanilang paaralan. Pangatlong bilang, nag-aral ng mabuti si Mila kaya halos matataas ang nakuha niyang marka. Pang-apat na bilang,
Labis ang kaligayahan na nadarama ng kanyang tatang Lito at nanang Josie. Panlimang bilang, nakamit niya ang unang karangalan sa unang quarter. Tapos na ba kayo mga bata? Kung gayon, ibigay na natin ang tamang sagot. Sa unang bilang, ang tamang sagot ay panghuli. Sa ikalawang bilang, ang tamang sagot ay sumunod. Sa ikatlong bilang, ang tamang sagot ay una. Sa ikaapat na bilang, ang tamang sagot ay pangatlo. Sa panglimang bilang, ang tamang sagot ay pangalawa. Nakuha ba ninyo ang mga tamang sagot? Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Handa na ba kayo sa isa pang gawain? Para sa ikalawang gawain, pakinggang mabuti ang kwento at sagutan ang mga tanong. Idugan ang letra ng tamang sagot. Narito ang teksto. Ang masipag at matulunging bata. Masaya ang mga bata sa silid-aralan. Malapit na ang oras ng uwian, kaya abala ang lahat sa paghahanda ng kanilang mga kagamitan. Tinulungan ni Jervin ang kanyang guro sa paglilinis ng kanilang silid bago siya umuwi. Habang naghihintay siya, ay nakita niya ang tricycle na lumabas ang nanay ng kanyang kaklase na karga-karga ang kanyang anak. Kitang-kita niya na nahihirapan na ang mag-ina. Ilang minuto pa ang lumipas ay dumating na ang tricycle na susundo sa kanya. Sasakay na sana siya, subalit nakita niyang umiiyak na ang kanyang kaklase sa sobrang sakit ng tiyan. Pinasakay niya ang mag-ina at sinabihan ang driver na ihahatid muna nila ang dalawa sa kanilang bahay. Alam niyang kailangan ng mag-ina na makauwi agad ng bahay. Masaya siyang nagkwento sa kanyang inay sa ginawa niyang pagtulong sa mag-ina. Natuwa ang kanyang ina sa kanyang ginawa. Mga bata, atentibo ba kayong nakinig sa ating kwento? Kung ang sagot ninyo ay opo, magaling! At dahil dyan, naniniwala akong masasagot ninyo ulit ng wasto ang mga katanungan tungkol sa kwento. Kung kayo ay nakasubaybay sa ating Facebook livestream, ilagay ninyo ang inyong mga sagot sa comment box. Para sa unang tanong, alin sa mga pangungusap ang pangalawang pangyayari sa kwento? Inuulit ko, alin sa mga pangungusap ang pangalawang pangyayari sa kwento? A. Natuwa ang kanyang inay sa kanyang ginawa. B. Dumating ang tricycle na susundo sa kanya. C. Nakita ni Jervin na lumabas ng paaralan ang nanay ng kanyang kaklase na karga-karga ang anak. E. Ang lahat ay abala sa paghahanda ng kanilang kagamitan. Kung ang sagot ninyo ay letrang C, nakita ni Jervin na lumabas ng paaralan ang nanay ng kanyang kaklase na karga-karga ang anak, tama ang inyong sagot. Para sa pangalawang tanong, ano ang huling nangyari sa kwento? Inuulit ko, ano ang huling nangyari sa kwento? A. Masaya ang mga bata habang naghihintay ng uwian. B. Ikunento niya sa kanyang ina ang ginawa niyang pagtulong sa mag-ina. C. Lumabas ang nanay ng kanyang kaklase na karga ang anak. D. Sumakay sa tricycle ang mag-ina. Kung ang sagot ninyo ay letrang B, ikunento niya sa kanyang ina ang ginawa niyang pagtulong sa mag-ina. Iyan nga ang tamang sagot. Pangatlong bilang.
Bago siya umuwi ay tinulungan niya ang kanyang guro sa paglilinis ng silid-aralan. Ano ang sumunod na nangyari? Inuulit ko, bago siya umuwi ay tinulungan niya ang kanyang guro sa paglilinis ng silid-aralan. Ano ang sumunod na nangyari? A. Inihatid nila ang mag-ina sa kanilang bahay. B. Habang siya ay naghihintay ng kanyang sundo, nakita niya ang papalabas na mag-ina. C. Masaya ang mga bata habang naghihintay ng oras ng uwian. D. Inihatid nila ang kanyang kaklase na sumasakit ang tiyan. Kung ang sagot nyo ay letrang niya ang papalabas ng mag-ina, ang unang nangyari sa kwento. A. Ang lahat ay masayang naghihintay sa oras para umuwi. B. Ikunento niya sa kanyang nanay ang nangyari kung bakit hindi sila agad nakauwi. C. Pinasakay niya sa tricycle ang kanyang kaklase at ang nanay nito. D. Nakita niyang lumabas ng paaralan ang mag-ina habang hinihintay niya ang kanyang do. Ang sagot nyo ay letrang A. Ang lahat masayang naghihintay ng oras para umuwi. Mahusay! Para sa panglima at panghuling katanungan, kung ikaw si Jervin, ano ang iyong gagawing nakita mong sitwasyon? Inuulit ko, ikaw si Jervin, ano ang iyong gagawin sa nakita mong sitwasyon? A. Hindi ko sila papansinin. B. Uuwi na lang ako. C. Tutulungan ko din ang nangangailangan ng tulong. D. Sasabihin ko sa iba kong kaklase na tulungan nila ang mag-ina. Kung ang sagot nyo ay letrang C, tutulungan ko din ang nangangailangan ng tulong, tama! Talaga nga namang nakinig kayo ng mabuti. Mga bata, mahalagang tandaan natin ang mga paraan sa pagsusunod-sunod ng mga pangyayari sa tekstong napakinggan. Una, pakinggang mabuti ang teksto. Sa pamamagitan ng pakikinig sa tekstong binasa o binabasa, maaari mong malaman kung ano ang mahalagang pangyayari na naganap dito. Pangalawa, unawaing mabuti ang teksto. Ang tamang pag-unawa sa bawat nilalaman ng isang teksto ay makakatulong upang mapagsunod-sunod mo ng wasto ang mga nilalamang impormasyon ng isang teksto. Para naman sa karagdagang gawain, isulat kung ano-ano ang mga dapat mong gawin upang makaiwas sa sakit na COVID-19. Gumamit ng mga hudyat na salita sa pagkasunod-sunod ng pangyayari. Mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa Filipino Grade 4. Abangan pa ninyo ang mga susunod na episodes ng ating mga aralin sa Filipino. Kung kayo pa ay may karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng mensahe sa ating FB page o kaya ay mag-comment sa ating FB live broadcast. Maaari pa din kayong magpadala ng inyong mga katanungan sa ating messenger group chat. Ang inyong mga tanong ay aming sasagutin sa abot ng aming makakaya. Patuloy pa rin kayong tumutok sa ating Project TV RBI School on Air. Ito ang inyong teacher broadcaster para sa oras na ito. Teacher Jessa na nagsasabing, walang gawaing mahirap sa batang porsigido sa pangarap.
kabahagi mo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas. Saan mang bahagi ng mundo. Ano mang uri ng pamumuhay. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296. Dagupan. DZTC 828. Tarlac. DZLT 1188. Lucena. DZYM 1539. Mindoro. DWRL 1080. Legazpi. DWRN 657. Naga. DYRB 540. Cebu. DYRL 1035. Bacolod. DYRN 1134. Dumaguete. DXCO 1044. Cagayan de Oro. DXGS 765. General Santos. DXOC 1494. Ozamis. DXOW 981. Davao. At Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo. Radio Filipino. Napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radio Filipino. Radio Filipino. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. Your only one FM. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati.
ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng STO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan dito sa 8 to 8 AM, DZTC, Radyo Pilipino, Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Jeslie R. Bautista. Sumasahing papawid mula sa bayan ng Victoria. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng iba't ibang paraan ng pasasalamat sa Diyos. Bago tayo dumako sa ating aralin, mayroon akong inihandang gawain upang ganahan kayo sa ating talakayan ngayong umaga. Ano ang inyong gagawin? Madali lang. Aayusin niyo lamang mga anak ang mga ginulong letra na may kinalaman sa konseptong ating pag-uusapan. Maaari niyong isulat ang sagot sa papel para sa mga nakikinig at nanonood sa radyo at telebisyon. Sa mga kasama ko naman sa FB Live, maaari niyong gamitin ang ating comment section. Ngunit tulad ng lagi ko sinasabi, gamitin ito ng maayos. Game na ba kayo? Simulan na natin. Unang bilang, ano kaya ang salitang ito? P, A, S, S, A, L, M, A, T. Ano ang sagot? Ang sagot ay pasasalamat. Mahusay mga anak. Ikalawa, ano kaya ang salitang ito? P, A, N, N, A, M, T, L, A, T, A, Y, A. Ano kaya ang salitang mabubuo sa mga titik na yun? Ang salitang ito ay pananampalataya. Magaling.
Susunod na salita, S, A, L, D, A. Ano kaya ang salitang ito kung ito ay ating aayusin? Ang nagulong salita ay the sun. Very good. Pang-apat na salita, D, Y, I, O, S. Ano ang iyong sagot? Ang sagot ay Diyos. Tama kayo. Ang huling bilang, ano kaya ito? Ang mga titig ay K, B, A, U, T, I, H, A, N. Ang tamang sagot ay kabutihan. Ang mga salitang iyan ay may kinalaman sa ating talakayan ngayong umaga. Nasasabik na ba kayong malaman kung ano ang kaugnayan ng mga ito? Mahusay kung gano'n. Kaya naman, umupo ng maayos at sisimulan natin ito sa pamamagitan ng pakikinig at pagbabasa sa ating maikling kwento. Ang pamagat ng ating kwento ay isang biyaya, sandaang pasasalamat. Tahimik at payapang namumuhay ang pamilya Gomez sa bayan ng Victoria. Mayroon silang sakahan na puno ng gulay at bukas. Nagtutulungan si Tatay Nanding, Nanay Nina, kasama ang dalawang anak na sina Baste at Beth. Kilala sila sa buong barangay ng Kabuluan dahil bukod sa mag-init ay mapagbigay pa ang mga ito. Hindi sila mayaman, ngunit sila ay handang magbigay ng kanilang tulong sa abot ng kanilang makakaya, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Naku, Manong Nanding, maraming salamat at nagkaroon ng community pantry dito sa ating barangay. Malaking tulong ito sa amin, lalo na nawalan ako ng trabaho. Ito may talong na ako, itlog na lang ang kulang, torta na. Oo nga, paring Nanding, maraming salamat at hindi ko napaproblema pa ang ulam namin ngayong umaga. Ako rin, mayroon ng kalabasa at sitaw. Masarap ito sa pinakbet. Paborito ito ng mga anak ko, kinisang munggo. Masarap na, mas sustansya pa. Sana ay pagpalain kayo ng may kapal sa inyong kabutihan. Walang problema dun mga kapitbahay. Hindi man kalakihan ang aking sinasaka, ngunit sobra-sobra ang mga inani naming gulay, kaya ibinabahagi ko naman ito sa iba. Salamat sa Diyos at maganda ang ani ngayong taon na ito. Sino-sino ba ang magtutulungan? Kundi tayo din naman. Nagpatuloy ang munting community pantry ng pamilya Gomez, katuwang niya sa pagsasaayos ng mga ipinamimigay na gulay ang mga anak na sina Beth at Baste. Ay, Nay, hindi po ba tayo hihingi ng bayad sa mga gulay na pinamimigay natin? Bunso, isa itong kawang gawa. Ibig sabihin, ito ay libre at walang bayad. Tama ang kuya mo, anak. Isa itong paraan ng pagpapakita ng pasasalamat natin sa Diyos. Sapagkat kahit pandemya,
sapat pa rin ang ating pagkain. Hindi niya tayo pinapabayaan. Kaya mga anak, matuto tayong magpasalamat sa Diyos sa lahat ng biyayang ating natatanggap araw-araw. Marami tayong mga biyaya na galing sa Diyos nang hindi natin namamalayan. Tulad ng itong gulay? Oo, ang gulay ay pagkain. Kung wala tayong pagkain, magugutom tayo, hindi ba? Mayroon tayong damit na naisusuot at may tahan na tayong nasisiluan. O di ba? Oo nga no, kuya. Tsaka nakakapasyal tayo sa plaza tuwing fiesta sa bayan. Naalala ko noong hindi pa pandemic, masaya tayong nakakapasyal sa perya at sumasakay ng mga rides. At hindi lang yun, noong birthday ko, nagpunta tayo sa RTV Tarlac at namasyal. Pinamili pa tayo nila nanay at tatay ng damit. Kumain pa tayo sa Jollibee. Hindi lang ang mga material na bagay ang biyaya na ating natatanggap, kundi ang ating pamilya mismo. Masaya ako at nagkaroon ako ng mga anak na tulad ninyo na mabait at masuri. Siyempre, nagpapasalamat din ako at masipag na maunawain pa ang tatay ninyo. Hindi lang ako masipag. Gwapo pa, hindi ba mga anak? Masiglang nagtawanan ang mag-anak at patuloy na nagbilang ng mga biyayang natatanggap nila sa Panginoon. Napagtanto ni Beth na sa isang biyayang kanyang tinatamasa ay dapat itong magpasalamat sa Diyos ng 100 beses. Inyong natunghayan ang kwentong isang biyaya, 100 pasasalamat. O, feeling blessed ka rin ba? Sana ay may napulot kayong aral sa ating kwento, mga anak. Dahil dyan, ako ay may inihandang tanong upang mapalawak pa ang inyong kaalaman tungkol sa ating paksa. Inaasahan kong makikibahagi kayo sa pagsagot ng mga tanong na ito. Unang tanong, ano ang kaganapan sa Barangay Kabuluan? Ang sagot, mayroong community pantry sa Barangay Kabuluan. Ikalawang tanong, sino ang nag-organisa nito? Ang nag-organisa ng community pantry ay ang mag-anak na Gomez. Ganito rin ba ang inyong sinulat sa inyong papel? Mahusay. Ikatlong tanong naman, bakit kaya sila nag-organisa ng ganitong gawain? Ginawa ito ng mag-anak na Gomez bilang isang pasasalamat sa Diyos dahil sa maganda nilang ani ng kanilang pananim na gulay. Ganito rin ba ang sinulat ninyo? Magaling! Ika-4 na tanong, ano-ano ang mga itinuturing nilang biyaya na kanilang pinasasalamatan? Ang mga itinuturing nilang biyaya ay mga simpleng bagay na kanilang pinapasalamatan ay ang mga sumusunod. Pagkain sa kanilang hapag, masaganang ani, tahanang masisilungan, ang kasuotan o ang kanilang damit, maging ang kanilang pamamasyal, at higit sa lahat, ang kanilang pamilya.
Ipinagpapasalamat mo rin ba ang mga ito? Mabuti kung gano'n. At sa huling katanungan, ano ang mensahe nais iparating ng kwento? Ang mensaheng nais ipaunawa ng kwento ay magpasalamat sa lahat ng mga biyayang natatanggap natin sa araw-araw. Ganito rin ba ang iyong sagot? Magaling! Tama naman, hindi ba? Marami ang biyayang ipinagkakaloob sa atin ng Panginoon sa araw-araw kung ito lamang ay ating bibilangin. Tulad ni Beth, kanyang napagtanto na ang simpleng bagay tulad ng pagkain na niluluto ng inyong nanay, ang damit na iyong sinusuot ngayon, ang tahanang iyong nasisilungan, at ang higit sa lahat, ang iyong pamilya. Ulitin ko, higit sa lahat, ang iyong pamilya ay napakalaki ng biyaya mula sa Kanya. Ngunit sa bawat biyayang ito, ano mo na ipapakita ang iyong pasasalamat? Maaari ko bang malaman? Comment na at aking itong babasahin maya-maya lamang. Narito ang mga paraan kung paano natin maipapakita ang pasasalamat sa Diyos. Tignan natin kung ginagawa mo ang mga ito, ha? Una, magpasalamat sa bawat araw na lumipas. Ang lahat ng biyaya ating tinatamasa ay may kaakibat na pasasalamat. Ang simpleng pag-usal ng salamat po Lord or thank you po at panalangin ng pasasalamat ay malaking bagay at isang tanda ng pananampalataya sa Diyos. Kaya dapat lagi magpa-thank you Lord, ha? Ikalawa, tumulong sa kapwa nang hindi naghihintay ng kapalit. Maraming paraan kung paano tayo makakapag-abot ng tulong sa iba. Tulad ng ginawa ng mag-anak na Gomez sa kwento. Hindi ba't ang mga sobra sa naan nilang kulay ay kusang loob nilang ipinamigay sa kapitbahay na nawalan ng trabaho dahil sa pandemya. Ayon nga sa isang kasabihan sa Ingles, it is better to give than to receive. Pangatlo at ang pinaka-importante sa lahat, gumawa ng kabutihan sa kapwa. Ang pagiging mabuting tao sa lahat ng pagkakataon ang siyang sumasalamin sa ating pagkatao at pananampalataya sa Diyos. Kung isa ka talagang mabuting tao, lahat ng iyong gagawin ay makakabuti rin sa iyong kapwa. Ang simpleng pagpapahiram ng inyong ballpen, mga anak, ngayong face-to-face classes sa mga kamag-aral niyong nangangailangan, ibig sabihin, kayo ay isang mabuting tao. Kaya naman, mahalagang tandaan na marami tayong mga biyaya na natatanggap sa Diyos araw-araw. Kaya marapat lamang na tayo ay magpasalamat sa mga biyayang ito. Maraming paraan kung paano natin maipapahayag o maipakita ang ating pasasalamat. Ang simpleng panalangin, pag-abot ng tulong sa kapwa, at higit sa lahat, ang pagiging mabuting tao ang maaari nating gawin upang maging matibay at mapanatili ang ating pananampalataya. Ay huwag kakalimutan,
Laging magpasalamat sa lahat ng mga biyayang ating natatanggap, maliit man o malaki. At huwag din kalilimutan na laging bilangin ang mga natatanggap na biyaya. Always count your blessings. Ayan mga anak, binabati ko kayo sapagkat inyong nabatid ang paraan ng pasasalamat sa Diyos. Kaya't oras na upang basahin at sukatin ang kaalaman at kabutihang natutuhan ninyo ngayong araw. Ako ay may inihandang pagsusulit. Ano ang inyong gagawin? Simple lamang. Makinig mabuti sa ating panuto. Ang panuto natin ay isulat ang tama kung ang pangungusap ay naglalarawan ng pasasalamat sa Diyos at mali naman kung hindi. Uulitin ko, isulat ang tama kung ang mga sumusunod na sitwasyon ay naglalarawan ng pasasalamat sa Diyos at mali naman kung hindi. Unang bilang, isa sa mga biktima ng bagyo ang mag-anak ni Loida. Sa kabila ng pangyayaring ito, nanatili pa rin silang positibo sa buhay. At nanatiling nagpapasalamat sa Diyos sapagkat hindi sila pinabayaan. Ulitin ko, isa sa mga biktima ng bagyo ang mag-anak ni Loida. Sa kabila ng pangyayaring ito, nananatili pa rin silang positibo sa buhay at nagpapasalamat sa Diyos sapagkat hindi sila pinabayaan. Sagot? Tama. Ikalawang bilang, nadismaya si Mika imbes na matuwa sa pasalubong na sapatos ng kanyang tita. Ang hiling kasi nito ay isang magandang bag. Ulitin natin, nadismaya si Mika imbes na matuwa sa pasalubong na sapatos ng kanyang tita. Ang hiling kasi nito sa kanya ay isang magandang bag. Ano ang sagot? Mali. Ikatlong bilang, nag-aral ng mabuti si Lucas para sa kanyang final exam. Laking tuwa nito nang malamang siya ang nakakuha ng pinakamataas na marka. At sabay sabing, "Thank you Lord." Ulitin natin, nag-aral ng mabuti si Lucas para sa kanyang final exam. Laking tuwa nito nang malamang siya ang nakakuha ng may pinakamataas na marka at sabay sabing, "Thank you Lord." Sagot? Tama. Ikaapat na bilang, pinamimigay ni Mang Carding sa mga kapitbahay ang mga sobra sa mga naani niyang gulay. Ulitin natin, pinamimigay ni Mang Carding sa mga kapitbahay ang mga sobra sa mga naani nilang gulay. Ano kaya ang tamang sagot? Ang sagot ay tama. At ang pinakahuling bilang, makinig mabuti. Pagkatapos ng anihan, nagpapakain ng libre ang pamilya Santos, tanda ng pasasalamat sa masaganang ani. Ulitin natin. Pagkatapos ng anihan, nagpapakain ng libre ang pamilya Santos, tanda ng pasasalamat sa masaganang ani. Sagot? Tama.
Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat alam kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot. Kaya naman mula sa akin ay tanggapin ninyo ang mga papuri. Kayo ay magaling, mahusay at mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng gawain at refleksyon sa inyong learning activities. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Sabi nga nila, marunong ang nagtatanong. Kaya naman, panalangin ko na anumang higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong nais sa buhay araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Inang Chesley R. Bautista, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Nga nasa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin habang lumilindol. Yumuko at magtago sa ilalim na matibay na mesa at kumapit sa mga paa nito. Umiwas sa mga bintanang salamin, mga aparador at mabibigat na gamit na maaring mahulog o matumba. Matapos ang pagyanig, agad na lisanin ang gusali at pumunta sa evacuation area. Kung ikaw ay nasa labas, magtungo agad sa open area. Lumayo sa mga gusali, puno, poste at mga lugar na may panganib ng pagguho ng lupa. Kapag naman nagmamaneho, itabi at ihinto ang sasakyan at lumabas. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo.
Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac and live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. Project Shine Aral TarlakHenyo can now be viewed via Channel 100 on Converge TV. Hello everyone! Especially to grade 5 learners who are joining us in this live broadcast on FB, TV, and radio. Good morning! I am Teacher Gwyneth Ayumo, your teacher, broadcaster, and guide as you explore Science 5, broadcasting live from the municipality of Capas, Tarlac. For your questions and clarifications, just send them at 0912-195-2037. Again, that is 0912-195-2037. For those at the FB Live, just type in your messages at the comment box. Before we begin, I hope you are in a place away from noise and distractions, so you can hear me loud and clear. Prepare your module, notebooks, and pen so you can take down some notes to remember as we go along with our broadcast. Do you have them now? Great! Together, let us discover the effects of weather disturbances on our daily life. Here are our lesson objectives for this week. First is to identify the effects of weather disturbances on daily life. Second, describe the effects of weather disturbances. And third, enumerate ways how to mitigate the effects of weather disturbances. In our last science episode, you learned about the different weather disturbances in the Philippines. And by now, I am sure we all understand that weather is the condition of the atmosphere for a short period. It has different factors. When these factors change and affect the condition of the atmosphere, weather disturbances may occur. Before we proceed, let us recall the topics discussed by answering our first activity. Let me read the direction. Choose the letter of the correct answer to each of the following questions that I will be reading for you. Write the answers in your science notebook. Again, choose the letter of the correct answer to each of the questions that I will be reading for you. Write the answers in your science notebook. For those who are watching us via Facebook Live, you can type your answers in the comments section. You would be given 3 seconds to answer each number. Are you ready? Let us begin. Now let us have number 1. Number 1, it refers to the disruption of the stable condition of the atmosphere. Again, it refers to the disruption of the stable condition of the atmosphere. Is it letter A, flash floods, letter B, landslides, letter C, storm surge, and letter D, weather disturbance? Okay, what is your answer? It is letter D, weather disturbance. Weather disturbance refers to the disruption of the stable condition of the atmosphere.
Moving on to number 2. Number 2, it is an intense tropical cyclone with a maximum speed of exceeding to 118 kilometers per hour. Again, it is an intense tropical cyclone with a maximum speed exceeding to 118 kilometers per hour. Is it letter A, tropical depression, letter B, tropical disturbance, letter C, tropical storm, and letter D, typhoon? The answer for number 2 is letter D, typhoon. A typhoon is an intense tropical cyclone with a maximum speed exceeding to 118 kilometers per hour. And moving on to number 3. The government agency that warns the people of an approaching typhoon. Again, the government agency that warns the people of an approaching typhoon. Is it letter A, DENR, letter B, DEPED, letter C, Pag-asa, and letter D, FreeVox? What is the answer? The answer is letter C, Pag-asa. It is the government agency that warns the people of an approaching typhoon. Moving on to number 4. The strength of the tropical cyclone depends on the blank. Again, the strength of the tropical cyclone depends on the blank. A, minimum speed of winds near the center. B, maximum speed of wind near the center. And letter C, the cloudiness near the center. D, none of the above. In number 4, the answer is letter B, maximum speed of wind near the center. Moving on to number 5. Typhoon signals are raised according to blank. Again, typhoon signals are raised according to blank. Is it letter A, strength of the wind, letter B, strength and speed of the wind, letter C, speed of the wind, and letter D, none of the above? What is the answer? The answer for number 5 is letter B, the strength and speed of the wind. That was a good start, kids. How many correct answers did you get? I hope you got a perfect score for that. Now that you already know about the different weather disturbances in the Philippines, we move on to another interesting topic in Science 5, which is the continuation of our topic last Monday. But this time, we focus on the effects of weather disturbances on our daily lives. And to start with, let us have this activity. Let me read the direction. Arrange the jumbled words to identify the clues relating to our topic for today. Write your answers in your science notebooks. Again, you can write your answers in the comment section if you are watching us via Facebook Live. These words are related to our lesson for today. Are you ready? Let us begin. Let us have the first one. The jumbled letters are D, Y, C, L, O, U. Again, the jumbled letters are D, Y, C, L, O, U. Arrange these letters to get the correct answer. What do you think is the correct answer? It is cloudy. Next one, we have the jumbled letters are N, Y, S, U. Again, N, Y, S, U. Arrange these letters to get the correct answer. What is the answer? It is sunny. Number 3. The jumbled letters are N, Y, R, A, I. What do you think is the answer? The correct answer for number 3 is rainy. Number 4. The jumbled letters are R, M, Y, S, T, O. Again, R, M, Y, S, T,
S-T-O. Can you guess the word? The correct answer for number 4 is stormy. Let us move on to the last one. The jumbled letters are L, A, C, A, T, Y, M, I. Again, the jumbled letters are L, A, C, A, T, Y, M, I. Can you identify the word being described? If your answer is calamity, then you are correct. Did you get a perfect score for that? Good job! You will encounter and learn more about these concepts as we explore the weather disturbances in the Philippines and their effects. What kind of weather do we have now? Is it fine or cloudy? In the Philippines, we have different weather conditions. We observe weather conditions for many reasons. We do outdoor activities only if the weather is fine. Playing basketball or other outdoor sports, attending festivals, and going on excursions are done during fair weather. In school, we enjoy playing outdoors in fine weather. Field trips, hiking, and camping are also done when the weather is fine. In case of rainy or stormy weather, we are advised to stay home and take necessary precautions. We should protect ourselves during bad weather so that we will not get sick. We should also wear clothes suited to the kind of weather condition to protect ourselves. Ship captains and pilots must know the weather to be warned of coming storms, strong winds, thick clouds, fog, tropical depressions, or even typhoons that can be dangerous to travel. Farmers need to be informed of weather disturbances so that they can care for their crops. Merchants and vendors like to know the weather so they can prepare the goods they will sell. Good weather service is very important. In the Philippines, we have the Philippine Atmospheric, Geophysical, and Astronomical Services Administration, or PAG-ASA, that informs us of the weather conditions and gives daily weather reports. The Philippines is located in the typhoon belt, where several typhoons pass each year. In addition to typhoons, the southwest monsoon brings heavy rains that cause floods and rough seas, especially in July, August, and September. Knowing the weather forecast can minimize the loss of lives and properties due to weather disturbances. It can also help the industries. This is because man can prepare for bad weather. Millions of pesos worth of properties and farm crops and people's lives are lost to flood and strong typhoons. These damages can make many people suffer. What should we do to prepare ourselves for any typhoon? There are some points to remember to be safe. But first, let me remind you again of the weather disturbances and the different public storm warning signals that PAG-ASA often share in their weather bulletin. First, we have tropical depression, a tropical cyclone with maximum winds of up to 61 kilometers per hour or less than 33 nautical miles per hour or knots. It is a weak low pressure with a definite surface circulation and the most common in the equatorial region or the intertropical convergence zone, otherwise known as the ITCZ. Next, we have the tropical storm, a tropical cyclone with a maximum wind speed of 62 to 88 kilometers per hour or 34 to 47 knots. It is when the tropical depression intensifies that it becomes a tropical storm. Next, we have the severe tropical storm, a tropical cyclone with a maximum wind speed of 89 to 117 kilometers per hour or 48 to 63 knots.
It is more organized and more circular. And we have then the typhoon. It is a tropical cyclone with a maximum wind speed of 118 to 220 kilometers per hour or 64 to 120 knots. It is most of the time accompanied by heavy rains and strong winds. The occurrence of tropical cyclones affects the environment. Hence, Pag-asa closely observes any change in the atmosphere. The agency gives people regular updates on the weather condition. Typhoon signals warn people of the coming typhoon through their regular weather bulletins. Wind speed is expressed in kilometers per hour and is measured using an anemometer. Here are the latest types and descriptions of different public storm warning signals, otherwise known as the PSWS. We have PSWS number 1, or the Public Storm Warning Signal number 1. It means that tropical cyclone winds of 30 to 60 kilometers per hour are expected within the next 36 hours. What would be the impact of the wind? No damage to very light damage. Next is PSWS number 2. It means tropical cyclone winds of 61 to 120 kilometers per hour are expected within the next 24 hours. What would be the impact of the wind? It is light to moderate damage. Next is Public Storm Warning Signal number 3. It means tropical cyclone winds of 121 to 170 kilometers per hour are expected within the next 18 hours. What would be the impact of the wind? It is moderate to heavy damage. Next is Public Storm Warning Signal number 4. It means tropical cyclone winds of 171 to 220 kilometers per hour are expected within the next 12 hours. What would be the impact of the wind? It is heavy to very heavy damage. And for the last one, we have Public Storm Warning Signal number 5. It means tropical cyclone winds of more than 220 kilometers per hour are expected within 12 hours. What would be the impact of the wind? It is very heavy to widespread damage. So, those were the weather disturbance classification and public warning signals coming from Pag-asa. After knowing the different typhoon classifications and public warning signals description, we move on to the preparation because we must always be laging handa. What should we do then before a typhoon would come? First, keep yourself updated. With the various media platforms, it is next to impossible to not be updated of the supposed typhoon's movement. Next is inspect and clean up your house, especially your drainage system. Check to see if there's a need to fix your house, such as holes on your roofs, damaged doors, windows, or ceilings. Have them fixed as soon as possible. Do check as well your drainage system. If they're clogging, have them fixed or remove any material that may possibly cause the clogging. Next is to store ample amount of ready-to-eat foods and water. Make sure that the foods and water that you will store is adequate for you and your family and will last for few days. Ready-to-eat foods such as canned, packed foods are especially helpful when cooking is no longer feasible. Next is if you have second or third floors or any part in your house that is elevated, have your things, especially those that generate electricity, placed in there. This will keep water from meeting these stuffs. If you are advised to evacuate, do so. These people who will inform you of the need for evacuation are more knowledgeable than anyone else. So don't be hard-headed, at least not during this time of distress.
Always have your emergency kits with you. Your emergency kit may include first aid supplies, candles, flashlights, life vest, and battery-operated radio. So those are the things that you need to do before a typhoon. How about during a typhoon? If no advice to evacuate was announced, then better stay inside your house. Keep yourself calm and postpone any scheduled travels. Keep on monitoring the typhoon's movement through your television, radio, or the internet. If you see signs of water rising, better turn off the main sources of electricity. Do keep your electric-powered items stored in higher areas and refrain from using them during flood. Do not wait along flooded areas to keep yourself from contracting waterborne diseases. If it is inevitable, wear protective gears such as raincoats and boots to protect yourself. And if you are told to evacuate, calmly comply. So those are the things you need to do during a typhoon. Next one is what to do after a typhoon. Monitor and update yourself with the progress of the typhoon through radio, television, or the internet, should this be accessible. If your house was one of the heavily damaged, make sure that your heed to the advice of the authorities regarding its safety and stability. If they are uncertain of your house condition, do not go yet. If the house didn't have that much damage, have your house inspected and do the needed repairs immediately. Just be safe in inspecting your house and avoid scattered debris. Watch out for live wires or any electrical outlet that may be submerged in water. If you don't have the sufficient knowledge on electrical wirings, have an eligible person inspect these wires as well as your appliances before you actually use them again. Next is wear protective gear such as boots. Waterborne diseases such as leptospirosis do not only spread out during typhoon, but also after typhoon. These bacteria that cause this disease may still be present in moist soils or scattered debris, and if this contacts with your open wound, the chances of developing such disease is very much likely. Next is to boil water before drinking as they may be contaminated. And clean up disposed things that may be ground for mosquitoes to breed, such as tires, cans, or pots. And above all, stay calm and do not forget to pray. That is all about our lesson for today. I hope you learned a lot. So it's time to check on what you have learned by doing this assessment. Kindly turn your module on page 13 and 14. Direction: draw a happy face if the activity would help lessen the effects of the storm, and a sad face if not. Write your answers in your science notebook. So let us take a look at the first picture. The first picture is a man holding a chainsaw near a tree. Again, it is a picture of a man holding a chainsaw near a tree. Is it happy face or sad face? Number 2. It is a picture of a group cleaning the surroundings. Again, it is a picture of a group cleaning the surroundings. Is it happy face or sad face? Next one, or the third picture, is the picture of 3 trash cans with proper label. Again, it's a picture of 3 trash cans with proper label. Is it happy face or sad face? The fourth picture, it is a picture of a bulldozer about to carry rocks. Again, it's a picture of a bulldozer about to carry rocks. Is it happy face or sad face? And for the fifth picture, it is planting trees. Again, for the fifth picture, it is planting trees. Is it happy face or sad face? Are you done? Let us check the answers. For number 1, it is sad face.
Number 2, happy face. 3, happy face. 4, sad face. And 5, happy face. Let me congratulate you on accomplishing the assessment. I hope you got nice scores. I am confident that you now fully understand our lesson for this week. Now for your homework, as a student, give at least 3 activities that can be done during good and bad weather. Write your answers in your science notebook. So, that concludes our broadcast for today. For those of you who are sending their answers, questions, and messages using the comment section of our Facebook Live, I will check them out later after our session. Thank you so much for joining me this week for the fun learning experience in Science 5. For in science, always follow your imagination where it allows you to go. I am Teacher Gwyneth A. Payumo, your teacher broadcaster and your learning buddy for Science Grade 5. Thank you so much! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino, Radyo Pilipino, sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozami, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radyo Pilipino, Radyo Pilipino. Tuberculosis. Ang TB ay isang seryosong sakit kapag ikaw ay nakaranas ng kahit ano sa mga sumusunod: ubo, lagnat, pananakit ng dibdib, pagbaba ng timbang, pagkawala ng gana sa pagkain. Kumonsulta agad sa inyong health center. Libre ito. Hindi ito dapat ikahiya dahil ito'y nagagamot na. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Konsul tayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801.
My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, everyone. Good morning, my dear grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26 and Channel 100 of Converge Cable TV. Simulcast over DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Raymar V. Pedroche, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. School, Santa Ignacia South District. Last time, with teacher Marlon G. Pexon, who is watching right now, we talked about solving routine and non-routine word problems involving volume of a cube in real-life situation using appropriate strategies and tools. And today, we will be discussing about solving routine and non-routine word problems involving rectangular prism in real-life situation using appropriate strategies and tools. I hope you are doing great today. I'm sure you are excited for another 25 minutes of exciting and fun learning in mathematics. So I want you to find your comfortable place so that you can listen properly and attentively and actively participate in today's lesson. Prepare your pencil or ball pen, your notebook and paper. Also bring with you your water bottle to keep hydrated. To measure your learning of the previous lessons, let's have a 3-item review. In this activity, all you have to do is to listen to every question carefully and write it on your answer sheets. And if you are watching live on Facebook, please feel free to comment your answer. I can see some watchers who are greeting and are excited for today's episode. Good morning to Rihanna Isabel Ulsame, Jane Nicole Garcia, Cyron Bautista, Andrea Ulsame, Romilin Bautista, Dave Allen Oriente. Also to Bon Gary Pagaduan, Mel Denver Catabona, and Gerald Marquez. Also to J. Mark Rapaconi, who is watching from Pilpila Elementary School. Keep watching and posting your answers. Who knows, your name might be called later. Are you ready? Number 1. To solve for the volume of a cube, use V is equal to S times S times S or side times side times side. Or letter B, L times W times H or length times width times height. I will give you 5 seconds to answer. Time's up. And Andrea Ulsame and Romilin Bautista, your answers are correct. The answer is letter A. The formula in solving for the volume of a cube is V is equal to S times S times S. Good job, kids! Number 2, the 4-step method in solving word problems are understand, plan, blank, and blank. Is it A, simplify and compute, or B, solve and check? I will give you 5 seconds to answer. Time's up. The answer is the 4-step method in solving word problems are understand, plan, solve, and check. Excellent, kids! So to Dave Allen Oriente, Mel Catabona, you are correct. Number 3, a water container measures 4 decimeter on each edge. What is the volume of the container?
Is it A, 32 cubic decimeters, or B, 64 cubic decimeters? I will give you 10 seconds to answer. Time's up. For Andrea Ulsame, again to Dave Allen Oriente, Romilin Bautista, Mel Denver Catabona, your answers are correct. The answer is letter B. The volume of the container is 64 cubic decimeters. Great job, kids! You really mastered your lesson the other day. We will now continue our lesson with Teacher Marlon on solving routine and non-routine word problems involving volume and this time involving rectangular prism. Example number 1. A swimming pool is 14 meters long, 10 meters wide, and 2 meters deep. How much water can it hold? This is an example of a routine problem. In order to solve this problem, we will use the 4-step method in solving the problem. These are the steps to be followed. Step 1. U for understand. To understand the problem, you have to know what is being asked. The problem is asking for the amount of water the swimming pool can hold. And also, to understand it more, you have to know what facts are given. The facts that were given are the length of the swimming pool, which is 14 meters, the width, which is 10 meters, and the depth or height, which is 2 meters. Second step, P for plan. In planning, you have to determine the operation or formula to be used. Since the problem is asking for the volume of a swimming pool, which is a rectangular prism, we will be using the formula V is equal to length times width times height. So next step, S for solve. We will now use the formula and the given facts in order to solve the problem. So the formula is V is equal to L times W times H. Then substitute the given facts. Substitute 14 meters for the length, 10 meters for the width, and 2 meters for the height. Multiply 14 meters and 10 meters. And the product is 140 square meters. Then multiply 140 square meters and 2 meters. And the product is 280. So the volume of the swimming pool is 280 cubic meters. Last step, C for check. To check, test the equality of both sides and then give your final answer. The formula is volume is equal to length times width times height. For the volume, we have 280 cubic meters equal to 14 meters for the length, 10 meters for the width, and 2 meters for the height. Then, multiply them. So, the equation is now 280 cubic meters is equal to 280 cubic meters. When both sides are equal, then the answer is correct. So, our answer, 280 cubic meters, is correct. The swimming pool can hold 280 cubic meters. Can you follow, kids? Great! We are now moving on to example number 2, which is a non-routine problem. Let us read the problem. To relieve her stress from work, Joanne would always watch the fishes move around in her 100 centimeters long, 50 centimeters wide, and 80 centimeters high aquarium. If the aquarium is filled halfway through its height, how much water is still needed to completely fill the aquarium? As we can see, we have a half-filled rectangular aquarium here. And to solve the problem given, again, we are going to follow the steps that we used earlier. First step, understand. To understand the problem, you have to know what is being asked. The problem is asking for the amount of water that will completely fill the aquarium. And also, to understand it more, you have to know what are the given facts.
So the given facts that were given are the length of the aquarium, which is 100 centimeters, the width, which is 50 centimeters, and the depth or height, which is 80 centimeters. As you can see, using the given facts will only give us the volume of the aquarium. But what is being asked in the problem is the volume of the water that will completely fill this aquarium, since it is only half filled. It only means that there is a hidden question to be answered first. And that is the volume of the water that is already in the aquarium. We have to get first its volume before we get to know how much water is needed to completely fill the aquarium. Next step is to plan. We will determine the formula and the strategy to solve the problem. We have to get first the volume of the aquarium. Next is the volume of the water already filled in the aquarium. Then, the amount of water that will completely fill the aquarium. Then we will be using multiplication operation in getting the volume. And the formula, volume is equal to length times width times height. Then, subtraction operation for getting the amount of water to completely fill the aquarium. So next step, we will solve first for the volume of the aquarium. Using the formula, volume is equal to length times width times height. Then substitute the given facts. Substitute 100 centimeters for the length, 50 centimeters for the width, and 80 centimeters for the height. Multiply 100, 50, and 80. And the product is 400,000. So the volume of the aquarium is 400,000 cubic centimeters. Let's now solve for the volume of the water already in the aquarium. We are going to use the same formula. Then substitute the given facts. Substitute 100 centimeters for the length, 50 centimeters for the width, and 40 centimeters for the height. But why did we use 40 centimeters as the height? Remember, the aquarium is half filled with water. If the height of the aquarium is 80 centimeters, divided by 2, and the answer is 40. So the half of the height of the aquarium is 40 centimeters. Multiply 100, 50, and 40. And the product is 200,000. So the volume of the water already in the aquarium is 200,000 cubic centimeters. To know the amount of water that will completely fill the aquarium, we will subtract the amount of water already in the aquarium from the volume of the aquarium. So 400,000 cubic centimeters minus 200 cubic centimeters is equal to 200,000 cubic centimeters. So the amount of water that will completely fill the aquarium is 200,000 cubic centimeters. For the last step, check. We will test the quality of both sides. The volume of the aquarium must be equal to the volume of water already in the aquarium, plus the volume of water to completely fill the aquarium. So, 400,000 cubic centimeters is equal to 200,000 cubic centimeters plus 200,000 cubic centimeters. Add 200,000 and 200,000 and the total is 400,000. So, 400,000 cubic centimeters is equal to 400,000 cubic centimeters. Our answer, 200,000 cubic centimeters of water is needed to completely fill the aquarium is correct. So, how are you getting along, kids? I hope you can follow the 4 steps method in solving word problems. Now, it's activity time. Let's read and analyze and solve the problem carefully. For those who are watching live on Facebook, please continue posting your answers. I can see how active you are in answering the questions. So, your teachers are so proud of you. Okay, kids, let's start. Let us read this together.
Carlo found a big box filled with equal sizes of smaller boxes. If the big box measures 12 centimeters by 6 centimeters by 10 centimeters, how many smaller boxes has Carlo found if each smaller boxes measures 4 centimeters by 3 centimeters and 5 centimeters? And to solve the problem given, again, we are going to follow the steps that we used earlier. First step, what is asked? The problem is asking for the number of smaller boxes inside the big box found by Carlo. What are the given facts? The given facts that were given are the length of the big box, which is 12 centimeters, and the width, which is 6 centimeters, and the height, which is 10 centimeters. And for the small box, the length is 4 centimeters, the width is 3 centimeters, and the height is 5 centimeters. So, what is the hidden question, if there is? Yes, we need to find the volume of the big box and the smaller box. So next step is to plan. We will determine the formula and the strategy to solve the problem. We are going to use a tabular representation to solve for the problem. So next step, let's solve. Let's fill in the box with the given. Divide the measurement of each dimension of the big box by the dimension of the smaller box. The length of the big box, which is 12 centimeters, divided by the length of the smaller box, which is 4 centimeters. And the quotient is 3 centimeters. The width of the big box, which is 6 centimeters, divided by the width of the smaller box, which is 3 centimeters. And the quotient is 2. And the height of the big box, which is 10 centimeters, divided by the height of the smaller box, which is 5 centimeters. And the quotient is 2. Multiply 3, 2, and 2, and the product is 12. There are 12 smaller boxes inside the big box found by Carlo. For the last step, let us check. If the big box has 12 centimeters length, 6 centimeters width, and 10 centimeters high, using the same formula, V is equal to length times width times height. Substitute the given facts. Multiply them. Then the volume of the big box, which is 720 cubic centimeters. For the smaller box, the length is 4 centimeters, the width is 3 centimeters, and the height is 5 centimeters. Again, using the same formula. Substitute the given. Then multiply them. Then the volume of the smaller box is 60 cubic centimeters. To find the number of smaller boxes inside the big box, we need to divide their volume. 720 cubic centimeters divided by 60 cubic centimeters. The quotient is 12. Our answer, that there is 12 smaller boxes inside the big box found by Carlo, is again correct. Well done, grade 5 learners. So you have learned how to solve routine and non-routine problems involving volume of rectangular prism. For those who are watching, to Lex Brian Gabriel, J. Lord Claudio, then Liza May Pacun, Daniel Pranto, Rian May Nicasio, John Bernal Apelo, Sam Uson. Congratulations, kids! So, let's continue with the another activity. Read, analyze, and solve. Choose the letter of the correct answer. For those who are watching from the television and those listening to the radio, please use your answer sheets. And for those who are watching on Facebook Live, you know what to do. Keep posting your answers on the comment section. So let's start. Number 1. A pit is 7 decimeters long, 5 decimeters wide, and 8 decimeters deep.
How many cubic decimeter of sand can fill the pit? Is it A, 280 cubic decimeters, or B, 380 cubic decimeters, or C, 480 cubic decimeters? Again, number 1, a pit is 7 decimeters long, 5 decimeters wide, and 8 decimeters deep. How many cubic decimeters of sand can fill the pit? Is it A, 280 cubic decimeters, B, 380 cubic decimeters, or C, 480 cubic decimeters? I will give you 10 seconds to answer. Time's up. So, to Romilin Bautista, Ryan or Arnel Prando, you are correct. The answer is 280 cubic decimeters of sand can fill the pit. Again, to Clyde Isaiah Manglikmot, Alvin Dave Nicolas, John Russell C., you are also correct. Number 2, a box of milk is 9 centimeters long, 8 centimeters wide, and 18 centimeter high. Find its volume. Is it A, 1,269 cubic centimeters, or B, 1,289 cubic centimeters, or C, 1,296 cubic centimeters? Again, a box of milk is 9 centimeters long, 8 centimeters wide, and 18 centimeters high. Find its volume. A, 1,269 cubic centimeters, B, 1,289 cubic centimeters, or C, 1,296 cubic centimeters. I will give you 10 seconds to answer. So, time's up. Next, Brian Gabriel Vero, your answer is correct. Cyron Bautista, your answer is also correct. Romilin and Clyde Manglikmot, you are also correct. So the answer is C. The volume of the box is 1,296 cubic centimeters. Good job, kids! And for number 3, a water tank is 0.8 meters long, 0.6 meters wide, and 1 meter high. If the tank is half full, how many cubic centimeters of water does it hold? Is it A, 48,000 cubic centimeters, or B, 24,000 cubic centimeters, or C, 240,000 cubic centimeters? Again, a water tank is 0.8 meters long, 0.6 meters wide, and 1 meter high. If the tank is half full, how many cubic centimeters of water does it hold? Again, another 10 seconds for you to answer. Time's up. John Russell C., your answer is correct. Also to Jen Dave Allen Oriente, to Cheska Castro, to and Cyron Bautista. So the answer is letter C. The water holds 240,000 cubic centimeters of water. How did we get the answer? Solve for the volume of the tank in meter, then convert your answer to centimeters. The volume of the water in meter is 0.48 cubic meters. Since the tank is half filled only, divide 0.48 cubic meters by 2 and you will get 0.24 cubic meters. Convert 0.24 cubic meters to cubic centimeters. To convert, multiply 0.24 to 1 million
The answer is 240 cubic centimeters. Good job, kids! So, what is your score? If you got 3 out of 3, then you are excellent. For those who did not get the perfect score, it doesn't mean you are not good. Don't worry. I know you can do better next time. Just keep on studying. Today, we talked about solving routine and non-routine word problems involving volume of rectangular prism in real-life situation using different strategies and tools. To our grade 5 pupils, I admire you for being good listeners. Great work, kids! To our dear parents and guardians, please continue assisting and guiding our learners in doing their tasks. Your guidance makes a big difference. Thank you so much. There you have it. Congratulations, kids. You did a great job today. That's it for now. You will have more exciting and fun activities in mathematics next meeting. I hope you learned a lot today. Once again, I am Teacher Raymar B. Pedroche, your Mathematics 5 anchor teacher. Until next time, stay safe. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sa ngalan ng pag-ibig, pangakong ikaw lang. Walang hindi gagawin. Walang hindi hahamakin. Paulit-ulit. Araw-araw ikaw pa rin. For richer, for poorer, in sickness and in health. Kung mahal mo sila, magpa-booster ka. Promise. Pexman, ligtas para sa lahat. Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam niyo na, yan ang longest basketball match. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon,
Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Tanghali sa inyong lahat. Magandang tanghali rin, lalong-lalo na sa mag-aaral na nasa ikilamang baitang na kasalukuyang nakikinig sa ating hintilan. Welcome sa Aral TarlakHenyo sa RTV Channel 26, Supapawids sa DCTC 828, Radyo Filipino Tarlac. Ako si Teacher Shirley, ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa ating talakayan sa loob ng 25 minuto. At syempre, kung gusto ninyo makibahagi sa ating talakayan ngayong tanghali, maaari kayong mag-message sa ating chat box na makikita sa bandang ibaba ng inyong mga screen. Hihintayin ko ang mga katanungan at kasagutan mga bata. Sa araw na ito, ating tutukuyin ang pagbibigay ng datos na hingi ng sangko. Ito ang dapat matutunan pagkatapos ng ating leksyon. Nakikilala kung ano ang form? Natutukoy ang hinihinging datos sa form? At naibibigay ang datos na hinihingi ng isang form. Handa na ba kayong makinig at matuto? Bago tayo magsimula, atin munang isaisip at isagawa ang 3 S. Sikapin, suruin, at saklawin. Sikaping magkaroon ng maayos na lugar para pag-aaral bumuti. Suriin ang mga detalye ng aralin para pangunawa lalong aangat pa. Saklawin ang mga bagong paraan ng pagkatuto upang uunlad ang talento. Halina't ating tuklasin ang ating bagong aralin ng may sigla. Nakakita ka na ba ng isang form o formularyo? Ano-ano ang mga detalyeng hinihingi dito? Bakit kailangan malaman ang mga impormasyon na ito sa iyo? Kung ang sagot mo ay, opo, nakakita na ako ng isang form at hinihingi sa form na ito ang mga detalye ng magpapakilala sa akin, mahusay. Kung gayon, ating nang talakayin ang form. Maaaring hindi mo napapansin. Subalit, alam mo ba na bahagi na ng ating pang-araw na buhay ang pagsagot sa mga form o formularyo? Gaya ng enrollment form, registration form, maging mga online form, library card, withdrawal or deposit slips, biodata, at marami pang iba. Isang mahalagang kasanayan ang pagsulat ng wastong impormasyon na kailangan sa mga formularyo o form. Kailangan matutuhan ang pagbibigay ng datos na hinihingi sa mga form upang maisakatuparan ang layunin ng panggagamitan nito. Ang isang form o formularyo ay madalas na nangangailangan ng mga impormasyon o datos tulad ng iyong pangalan, tirahan, petsa at lugar ng kapanganakan, pangalan ng iyong mga magulang, background sa edukasyon, at iba pa. Ang impormasyong ito
ay dapat ibigay sa isang kumpleto at tumpak na paraan. Ito ay isang kasanayang kailangang malaman. Ginagamit ang mga form para sa pagkalap ng impormasyon, pagpaparehistro, pagkilala, at sertifikasyon. Tandaan, kinakailangang makatotohanan ang lahat ng mga impormasyon o datos na ilalagay sa mga formula o forms na iyong pupunan. Tandaan mo rin na dapat maayos ang pagkakasulat na may wastong baybay ang bawat salitang isusulat upang ito ay mabasa ng maayos at maunawaan ng nagbabasa. Sa pangkalahatan, ang isang form ay dokumento na nakabalangkas na nagpapahintulot sa pagkuha ng datos ng mga tao. Maliwanag ba mga bata? Ang form ay nagsisilbing instrumento o tool na nagpapahintulot sa pagkolekta ng mga impormasyon na kalaunan ay ginagamit upang matugunan ang iba't ibang mga layunin. Maaari itong magamit na halimbawa upang maitala ang datos ng isang mag-aaral. Narito ang mga dapat tandaan sa pagsulat ng mga datos sa isang form. Una, alamin tungkol saan ang form. Pangalawa, intindihin ang mga panuto. Ikatlo, gumamit ng malalaking letra sa pagsulat ng mga impormasyon. Ikaapat, tiyakin na ang mga impormasyon na isusulat sa form ay malinaw at mababasa. Ikalima, huwag gumamit ng pula o iba pang mga kulay ng tinta bukod sa karaniwang asul o itim. Ika-anim, kung walang kasagutan sa mga tanong, lagyan ng NA na ang ibig sabihin ay not applicable. Ika-pito, huwag daglatin ang mga salita. Ugaliin laging isagawa ang mga dapat tandaan mga anak para sa maayos at mabilis na pag-fill up ng form sa inyong magiging lakad. Sa panahon ngayon, mas mainam ang pagkuha ng form at pag-fill up ng mas maaga sa nakakdang proseso ito para maiwasan ang anumang di inaasahang suliranin. Narito naman ang mga halimbawa ng mga form o formularyo. Unang halimbawa ay ang Community Tax Certificate o sedula. Ito ay isang uri ng form o dokumento ng identipikasyong pangbuwis. Para sa ikalawang halimbawa ay ang library card. Form o formularyo sa pagkuha at pagbabalik ng aklat. Para sa ikatlong halimbawa, enrollment form. Form sa pagtatala sa paaralan. Para sa ikaapat na halimbawa ay ang bank deposit slip. Ito naman ay form o formularyo para sa pag-iipon o paglalagay ng pera sa bangko. Para sa ikalimang halimbawa, bank withdrawal slip. Siyempre, para naman ito sa paglalabas ng pera sa bangko. Para sa ika-anim na halimbawa, physical fitness test scorecard. Ito naman ay form of formularyo na ginagamit para sa talaan ng body composition. Mahalagang matutunan ang wastong pagsulat ng mga impormasyon o datos na hinihingi sa mga form o formularyo upang maging madali ang pagkuha ng mga personal na impormasyon o datos para sa mga aplikasyon at iba pang transaksyon. Maliwanag ba mga bata? Sa palagay ninyo, handa na ba kayo para sa ating pagsasanay? Kung oo ang inyong kasagutan, narito ang unang gawain. Para sa unang pagsasanay, pag-aralan ang iba't ibang form na nasa larawan.
Pakuin sa kahon ang gamit ng mga forms na ito. Isulat ang letra ng tamang sagot sapat lang. Para sa letrang A, kinukolekta nito ang mga impormasyon ng mga kalahok sa isang paligsahan. Para sa letrang B, ginagamit ang form na ito upang mag-withdraw ng pera mula sa iyong account sa isang bangko. Para sa letrang C, ito ay naglalayong makuha ang impormasyon sa transaksyon tungkol sa isang samahan. Para sa letrang D, hinihingi sa form na ito ang mga impormasyon upang masurot kung ikaw ay kwalipikado para sa isang trabaho o karapat-dapat para sa pagtatala sa isang paaralan. Sa letrang E, pinupunan ang form na ito bilang paghahanda upang makagawa ang iyong card ng pagkakakilanlan na iyong magagamit sa loob at labas ng isang institusyon. Pasdang mabuti ang form. Ito ay form para sa aplikasyon sa card ng pagkakakilanlan. Piliin sa kahon ang letra ng mga gamit ng form na ito. Kung ang sagot mo ay letrang E, tama! Letrang E, pinupunan ng form na ito bilang paghahanda upang magawa ang card ng pagkakakilanlan o school ID na magagamit sa loob at labas ng institusyon. Tumako naman tayo sa pangalawang bilang. Anong form ang nakasulat sa bandang itaas? Ito ay form para sa kalahok sa patimpalak sa pagsusulat ng sanaysay. Ano ang gamit nito? Tama! Ito ay form ng mga kalahok sa patimpalak. Ano kaya ang gamit nito? Mahusay! Ang sagot ay letrang A. Kinukolekta nito ang mga impormasyon ng mga kalahok sa isang paligsahan. Para naman sa pangatlong bilang, narito ang bank withdrawal slip. Para saan kaya ito? Magaling! Ang sagot ay letrang B. Ginagamit ito upang mag-withdraw o maglabas ng pera sa iyong account sa bangko. Anong form naman kaya ang nasa ika-4 na bilang? Ito ay biodata. Saan ito ginagamit? Mahusay! Ang sagot ay letrang D. Hinihingi sa form na ito mga impormasyon ng pagiging kwalipikado sa isang trabaho. Tingnan ang form para sa ika-5 bilang. Ito ay form ng aplikasyon para sa samahan na mag-aaral sa asignaturang Pilipino. Saan ginagamit ang form na ito? Magaling! Ang sagot ay letrang C. Naglalayong makuha ang mahalagang impormasyon para sa isang samahan o organisasyon. Sa palagay ko, magiging mahusay kayo sa fill up ng mga kagaya nitong mga form na ito sa hinaharap. Mahusay mga bata! Binabati ko kayo! Pakatandaan lang mga bata na maging maingat tayo para kanino tayo dapat magbigay ng ating mga personal na impormasyon bilang proteksyon sa atin. Dumako naman tayo sa ikalawang pagsasanay. Basahin at unawain ang bawat
form. Sagutin ang hinihinging impormasyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang datos. Para sa Form A, si Marilu ay isang mag-aaral sa ikalimang baitang. Sa pagbubukas ng klase, nangangailangan magkaroon siya ng school ID. Para sa maayos at mabilis na proseso nito, siya ay gagamit ng form sa aplikasyon para sa card ng pagkakakilanlan. Ito ay form na ginagamit para maibigay ang mga kaukulang impormasyon sa pagkuha ng ID. Tara, samahan natin si Marilu sa pag-fill up ng tamang impormasyon sa bawat patlang. Basta gawin ang mga dapat tandaan sa pagsagot ng form. Narito ang mga hinihiling impormasyon. Sa unang bilang, numero ng LRN. Para sa ikawalang bilang, baitang at seksyon. Para sa ikatlong bilang, paaralan. Ika-apat, pangalan. Ika-lima, araw ng kapanganakan. Ika-anim, tirahan. Ika-pito, pangalan kung may magandang hindi mangyayari na pwedeng tawagan. Pangwalo, relasyon sa mag-aaral. Tumako naman tayo sa Form B. Si Jessa at Abigail ay mag-aaral sa ika-6 na baitang. Sila ay nakatakdang magtapos sa susunod na buwan. Bilang paghahanda sa pagtungtong nila sa junior high, sila ay mag-a-apply na scholar ng bayan. Kaya samahan natin silang magsanay sa pagsagot ng scholarship form na inyo ring magagamit sa pagtungtong sa inyong mataas na baitang sa inyong pag-aaral. Narito ang mga impormasyon ng scholarship form. Para sa unang bilang, paaralan. Para sa ikalawang bilang, baitang. Para sa ikatlong bilang, apelyido. Para sa ika-apat na bilang, pangalan. Para sa ika-limang bilang, gitnang pangalan. Para sa ika-anim na bilang, petsa ng kapanganakan. Para sa ika-7 bilang, edad. Para sa ika-8 bilang, tirahan. Para sa ika-9 na bilang, telepono. Para sa ika-10 bilang, average ng grades sa subject na English, Mathematics, at Science. At panghuli ay ang lagda. Isulat ng maayos ang inyong mga kasagutan sa inyong learning activity sheets. Bastoy yan ng iyong guro sa isignaturang Pilipino. Base sa inyong mga natutunan. Sa palagay ko, handang-handa na kayo para sa ating ikatlong pagsasanay. Para sa ating ikatlong gawain. Narito ang isang halimbawa ng pulmonaryo. Ito ay ang card na ginagamit sa aklatan. Nakagamit ka na ba nito? Pag-aralan mo ang card at sagutin ang mga tanong sa ibaba. Ipapasa ang iyong kasagutan sa inyong guro sa Filipino. Ito ang mga katanungang dapat sagutin. Para sa unang tanong, anong mahalagang impormasyon ang makikita sa card na ginagamit sa aklatan? Para sa ikalawang tanong, ano-ano ang mga dapat tandaan sa pagsagot ng mga impormasyong hinihingi sa pulmonaryo? Para sa ikatlong katanungan, mahalaga ba sa librarya ng paaralan ang card na ito? Bakit?
Para sa ika-4 na katanungan, paano makakatulong sa iyo bilang mag-aaral ang mga impormasyon nasa card sa aklatan? Ako'y labis na nasiyahan sa ipinakita ninyong pakikilahok sa ating aralin. Sa araw na ito, binabati ko kayo dahil natapos ninyo ang ating aralin sa araw na ito. Naway naunawaan at na-enjoy ninyo ang ating talakayan. Laging tandaan, kinakailangang makatotohanan ang lahat na may impormasyon o datos na ilalagay sa mga formularyong iyong pupunan. Tandaan mo rin na dapat maayos ang pagkakasulat na may wastong baybay ang bawat salitang isusulat upang ito ay mabasa ng maayos at maunawaan ng nagbabasa. Sa pangkahalatan, ang isang form ay dokumento na nakabalangkas na nagpapahintulot sa pagkuha ng datos o data ng mga tao. Laging isagawa ang mga dapat tandaan mga anak para sa maayos at mabilis na pagpilak ng form sa inyong magiging lakad. Sa panahon ngayon, mas mainam ang pagkuha na ng form at pag-fill up ng mas maaga sa nakatakdang pagproseso nito para maiwasan ang anumang di inaasahang suliranin. Siyempre, huwag kalimutan na maging maingat tayo kung para kanino tayo dapat magbigay ng ating mga personal na impormasyon bilang proteksyon sa atin. Nakatandaan, ang isang form ay dokumento na nakabalangkas na nagpapahintulot sa pagkuha ng mga datos ng isang tao. Laging isagawa ang mga dapat tandaan mga anak para sa maayos at mabilis na pag-fill up ng forms sa inyong mga magiging lakad. Sa panahon ngayon, mas mainam ang pagkuha na ng form at fill up ng mas maaga sa natakdang proseso nito para maiwasan ang anumang di inaasang suliranin. Siyempre, huwag kalilimutan na maging maingat tayo kung para kanino tayo dapat magbigay ng ating mga personal na impormasyon bilang proteksyon sa atin. Mabilis na lumipas ang 25 minutong talakayan sa Filipino 5. Kung kayo ay may karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng mensahe sa aking messenger. Ang inyong mga tanong ay aking sasagutin sa abot ng aking makakaya. Muli, ako si Teacher Shirley, ang inyong guro sa Filipino sa ika-5 baitang nagsasabing, pag-aaral ay gawing masigla para inyong tagumpay ay manalasa. Hanggang sa muli, paalam! Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Nga nasa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin habang lumilindol. Yumuko at magtago sa ilalim na matibay na mesa at kumapit sa mga paa nito. Umiwas sa mga bintanang salamin, mga aparador at mabibigat na gamit na maaring mahulog o matumba. Matapos ang pagyanig, agad na lisanin ang gusali at pumunta sa evacuation area. Kung ikaw ay nasa labas, magtungo agad sa open area. Lumayo sa mga gusali, puno, poste at mga lugar na may panganib ng pagguho ng lupa. Kapag naman nagmamaneho, itabi at ihinto ang sasakyan at lumabas. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Tuberculosis.
Gaano katagal ang gamutan ng TB? Ang tuberculosis treatment ay umaabot ng 6 hanggang 8 buwan na pag-inom ng gamot. Kapag naman ito ay naantala, maaaring umabot ng 2 taon ang gamutan. Tandaan, ang TB ay hindi namamana, hindi nakukuha sa pagpapagod, pagpupuyat o pagkatuyo ng pawis sa likod. Hindi na ipapasa sa paghawak ng gamit ng taong may TB. Hindi nakukuha sa kagat ng lamok. Kaya kung may suspetsa, agad kumonsulta. Libre ito. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin kapag may sunog. Kung nasusunog na ang bahay, lumabas agad. Huwag nang magsalba pa ng gamit. Tumawag agad sa fire department o humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Takpan ang bibig at ilong upang hindi makalanghap ng usok. Maari ring gumamit ng panyo o tuwalya. Kung hindi makalabas, pumunta sa anumang bagay na makakapukaw ng atensyon. Kung sakaling mahagip ng apoy ang damit, magpagulong-gulong sa sahig hanggang mawala ito. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan
On air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo. Radio Pilipino. Radio Pilipino. Yes, happy morning. Maya paabak ya kayo ngan. Naimbagabigat kada kayo amin, apo. Uy, kompleto ako ngayon. Maayong aga, maayong buntag, buenos dias, at masaya, maligayang araw para po sa ating lahat. Dumako na tayo sa ating mga national updates pa rin. Good morning, Tarlac po. Naka-streaming na tayo. Nasa FB na, nasa YouTube na. Sa Verge Cable Premium Plan 102 channel. Ang ating pong RTV Tarlac Channel 26 sa mga meron pong antena dyan. Ayan. Dakala salamat kayo sa suporta po ninyo sa laging pag-antabay. At ang ating DCTC AM station sa mga listeners natin. Happy morning po sa lahat. At eto na, ang ating pinaka-latest po, aprobado na sa ikatlot huling pagbasa ng Senado, ang panukalang batas na layong palawigin ng deadline ng pagkuha po ng estate tax amnesty ng 2 pang taon hanggang June 2025. Senate Bill 2219. Sa naging botohan po, 24 na senador ang pabor, walang tumutol, walang nag-abstain. Sa ilalim ng panukala, layong amyandahan ng Republic Act 11213 or Tax Amnesty Law para may uro ang deadline ng pagkuha ng estate tax amnesty sa June 14, 2025 pa. Ay napakaganda po nito, at maraming makikinabang dito. Una na po kasing nakatakda ang deadline sana this June 2023. Nakapaloob din po sa panukala na maisama sa coverage ng tax amnesty program yung mga ari-arian ng mga individual na pumanaw bago ang December 31, 2021. Pinakta din po ang mga documentary requirements na dapat isumiti sa BIR at pagmamandato na magsumiti ng proof of settlement ng ari-arian. Pinahintulutan rin po ng panukala ang electronic o manual filing ng estate tax amnesty at pagbabayad ng tax sa mga otorisadong bangko, revenue district officer, tax software provider. Papayagan din po yung installment payment sa loob ng 2 taon mula sa statutory date ng estate tax. Samantala naman, aprobado na rin sa ikatlot huling pagbasa ng Senado ang panukalang pagtatatag ng Maharlika Investment Fund. Ito yung Senate Bill 2020. Pasado alas 2 ng madaling araw po na ipasang naturang panukala kung saan sa naging botohan 19 na senador ang bumoto ng pabor, isang tumutol sa katauhan ni Senadora Risa Hontiveros, isa pang nag-abstain sa botohan is Senator Nancy Binay. Napagalaman namang wala sa sesyon habang nagbobotohan sina Senate Minority Leader Coco Pimentel, Senadora Amy Marcos, Senator Jesus Cordero. At mamayang 11 po ng umaga, gagawin na po yung bicameral conference committee meeting para mapagkasundo ang magkaibang version ng Kamara at Senado ng MIF Bill. Sa panig ng Senado, yung mga naitalagang miyembro ng BICAM panel ay sina Senator Mark Cavillar, siya po yung chairperson, Senator Pia Cayetano, Senator Ronald De La Rosa, Senator Sherwin Gatchalian, Senator Francis Tolentino, Senator Alan Peter Cayetano, Senator Aquilino Coco Pimentel III.
Ayon kay Senate President Majority Leader o Senate Majority Leader Joel Villanueva, kung magkakasundo ngayong araw po ang BICAM panel, targeting maratipikahan ang mabubuong BICAM report ngayong huling araw ng sesyon ng Kongreso. Samantala, kabilang naman sa mga pagbabago sa MIF bill ng Senado ay yung pagbabawal sa GSIS, sa SSS, sa Philippine Health Insurance, sa PhilHealth Corporation, Pag-ibig, Overseas Affairs Office. Kasama po dito yung, OWA, ang PIBAW, na mag-invest sa Maharlika Investment Fund. Ito ay para matiyak na hindi magdagalaw po yung pension funds ng mga government at private sector employees. Okay. At ito pa po ang ilan sa mga karagdagang update natin. Alam niyo po, inadapt ng Kamara sa plenaryo yung Senate Bill 2219 o version ng Senado ng panukalang magpapalawig sa estate tax amnesty. Salig sa panukala, ang amnesty ay may extend hanggang June 2025 mula sa original na June ngayong taon. Sakop din yung panukala ang ari-arian ng mga individual na pumanaw bago ang December 31, 2021 mula kasalukuyang December 2017 coverage. Pinahintulutan din ng panukala ang electronic o manual filing po ng estate tax amnesty returns. At maliban dito, dinalian, pinawasan din ng Senado yung documentary requirement para sa pag-avail ng tax amnesty. So dahil po dito, ay hindi na ito isasalang pa sa Bicameral Conference Committee. Iaakyat na po ito sa tanggapan ng Pangulo para malagdaan. Good news po yan, ha? So, dapat marami pong maka-avail itong tax amnesty na ito. Formal na pong nanumpa sa pwesto bilang bagong miyembro ng Kamara si dating DSWD Erwin Tulfo. Si House Majority Leader Manix Dalipe ang nanguna sa panunumpa po ni Tulfo na sinaksihan ng kanyang pamangkin na si Representative Aral Tulfo. Papalitan po ni Tulfo si dating ACT-CIS Representative Jeffrey Soriano na nagbitiw po sa posisyon nito ng Pebrero. Bago po ito, nilinaw ni House Secretary General Reginald Velasco, hinihintay pa po nila yung formal na communication ng COMELEC para po sa sertifikasyon na si Tulfo ang nominee para pumalit sa nabakanteng posisyon. Oras na matanggap po naturang certification, tsaka po mag-uumpisa o formal na mauupo bilang kinatawan si Tulfo. Kagayunman, sapat na po ang pinadalang dokumento ng full body na ibinasura na po ang disqualification case laban kay Tulfo para siya po ay manumpa. Pansapalayan po ng Radyo Pilipinas sa Tulfo, sinabi ng bagong kongresista na umaasa sila na bago ang kalawang sona ni Pangulong Bongbong Marcos ay marisolba po ng COMELEC and Bank ang motion for reconsideration sa inihaing disqualification laban sa kanya upang formal na siyang makaupo. Sa ngayon, kinukonsider na si Tulfo bilang kongresista, ngunit wala pa lamang kapangyarihan na bumoto o makibahagi sa plenaryo o sa mga committee hearings. Sa ilang mga PNP updates naman tayo, nagbabala si PNP Directorate for Operations Director Police Brigadier General Leo Francisco na masisibak sa pwesto yung mga police commander na mabigong ipatigil ang illegal na sugal sa kanilang nasasakupan. Ang pahayag ay ginawa ng opisyal kasunod ng pagkakasibak sa Chief of Police po ng Orion Bataan kamakailan alinsunod sa One Strike, No Take policy ni PNP Chief General Benjamin Acorta Jr. Sa punong balitaan sa Camp Crame, sinabi po ni Brigadier General Francisco na sasapitin ng iba pang opisyal ang kapalaran ng sinibak na hepe kung hindi po nila aaksyonan. Ayan, Kung hindi po nila aaksyonan, ayan, yung mga sumbong tungkol sa illegal na pasugalan sa kanilang area of responsibility. Ayon kay Brigadier General Francisco, nagsasagawa po ngayon ng validation ng intelligence group tungkol sa umunoy wetting activities sa Mimaropa, Calabarzon, Santa Luzon at iba pang region. Nilinaw naman ni Brigadier General Francisco na hindi lang wetting,
kundi lahat ng uri ng illegal na sugal tulad ng bookies, video karera, at iba pa, sakop po ng one strike, no take policy. Ang pinaigting na anti-gambling campaign ay pinagputos po ng PNP Chief alinsunod sa kasunduan nila ni PCSO General Manager Rex Robles na magtulungan laban sa lahat ng uri ng illegal na sugal sa bansa. Ako, ayan, yung mga pasugalan, yung mga sugal dyan sa mga barangay, take note, talagang pati kayo ay damay dito, no? Kasi illegal na pasugalan ay ito po yung isa sa mga marching order ng ating PNP General, the PNP Chief ng ating bansa. At ito po, mukhang good news to, ha? O talagang good news. Nangangailangan ng Kingdom of Saudi Arabia ng skilled OFW sa kanilang bansa sa ilalim ng Special Hiring Program ng Pilipinas at Kingdom of Saudi Arabia para sa sektor ng construction at hotel and restaurant management. Sa Asia Gulf Conception Council Senior Officials Dialogue sa Grand Hyatt Hotel, Bonifacio Global City, Taguig, sinabi po ni Migrant Workers Secretary Susan Toots Ople na may nakaabang na 1 milyong trabaho para sa mga manggagawang Pilipino sa Kingdom of Saudi Arabia. Dagdag pa ni Ople, ang nasabing bilang ng trabaho po ay inalok lamang sa mga Pilipino dahil sa nakikitang sipag at syaga at wala umanong sakit sa ulo ang Pinoy workers. Ani pa ni Ople, ini-explore ang posibilidad ng special hiring program upang matugunan ang mga pangailangan sa paggawa dahil sa expansion ng Saudi Arabia. Wow naman, ano? Pinili ang mga Pinoy. So pag-usayan po natin lalong-lalo na, ano? Hindi lang dito sa trabaho sa ating bansa, kundi sa ibayong dagat o ibang bansa. Naniniwala naman ang 29% ng mga Pilipino na bumuti ang kalidad ng kanilang pamumuhay kung ikukumpara nung nakalipas na 12 buwan, batay po yan sa survey ng Social Weather Stations. Sa survey na sinagawa mula March 26 to 29, nasa 25% ang nasabing lumala ang kondisyon ng kanilang buhay ngayong taon. Samantala, 46% naman ang nagsabi na walang nagbago o parehas lang ang lagay ng kanilang pamumuhay ngayon kumpara nung nakarang taon. Nagresulta naman ito ng net gainers score na positive 5 na bahagyang mas mababa. Mas mababa lang kumpara sa puntos noong December ng 2022. 13 points din na mas mababa kung ikukumpara sa pre-pandemic level na very high or positive 18 noong fourth quarter ng 2019. Kaugnay nito, sinabi ng SWS na bumaba ang kabuang net gainer score sa nakalipas na quarter dahil sa bahagyang pagbaba ng puntos sa Metro Manila at Mindanao. Ito naman po ang isa pang update. Ginit ngayon ng DTI na nananatiling epektibo ang nilabas nilang suggested retail price sa mga pangunahing bilihin noong Pebrero. Ito mong binigyan din ni Trade Secretary Alfredo Pascual matapos sumirit ang ilang manufacturers na magtaas ng presyo ng kanilang mga produkto bunsod ng iba't ibang kadahilanan. Ayon sa kalihim, nasa bahagi pa rin sila ng pag-aaral at pagkukumpara ng presyo dahil kinakailangan nito upang mabalanse ang interes ng bawat sektor at mapangalagaan ang karapatan ng mga mamimili. Kamakailan lang, nag-ikot ang DTI Consumer Protection Group sa pangunguna ni Undersecretary Ruth Castelo sa ilang piling mga supermarket at grocery stores sa Kamaynilaan para tiyakin kung nakakasunod ang mga ito sa tinakdang SRP. Hinikayat naman po ng DTI ang publiko na iulat sa kanila yung mga tindahan, grocery, supermarket na magtataas ng presyo ng kanilang mga produkto na tiluwas sa itinatadhana ng umiiral na SRP. And this time, dumako na tayo sa ating karagdagang national updates mula sa ating kasamang si Jam Torio. Narito na ang ating mga balita. Kabahagi mo! Kabahagi mo! Radyo Pilipino! Radyo Pilipino!
486 na katao inilikas sa Cagayan dahil sa bagyong Betty. Umabot na sa 486 na individual o 140 pamilya ang inilikas mula sa 3 bayan sa lalawigan ng Cagayan dahil sa bagyong Betty. Sa ulat ng Cagayan Provincial Information Office, batay sa datos ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, mula sa nasabing bilang, 371 na ay mula sa Barangay Caroan, Ipil, Cabiraoan at Santa Clara sa bayan ng Gonzaga. Ayon kay Edward Gaspar, head ng Municipal DRRM ng Gonzaga, karamihan sa kanilang isinailalim sa preemptive evacuation ay nakatira malapit sa dagat at ang ilan ay ang mga katutubong agta na delikado sa posibleng pagguho ng lupa. Samantala, 34 na pamilya na kinabibilangan ng 111 na individual naman ang inilikas mula sa 4 na barangay sa isla ng Calayan na kinabibilangan ng Barangay Poblasyon, Dadao, Babuyan Claro at Nagilan, habang 2 pamilya naman ang inilikas sa bayan ng Santa Ana. Sa ngayon, lahat ng inilikas ay nasa iba't ibang evacuation center na una na ring inihanda ng mga local government unit para sa mga posibleng maaapektuhan ng naturang bagyo. Balita sa Radyo Pilipino. COVID-19 positivity rate sa NCR bumaba sa nakalipas na 1 linggo. Bumaba ang naitalang COVID-19 positivity rate sa Metro Manila sa nakalipas na 1 linggo. Ayon sa datos ng Octa Research, mula sa 25.7% noong May 20 ay bumaba sa 22% ang positivity rate sa NCR. Ayon kay Octa Research Fellow Dr. Guido David, nakapagtala din ng pagbaba sa positivity rate sa ilang mga lalawigan sa Luzon. Kabilang dito ang mga sumusunod: Batangas, 30.9%, Bulacan, 22.1%, Camarines Sur, 43.1%, Cavite, 30.2%, Isabela, 46.4%, Laguna, 29.1%, Rizal, 30.8%, at Zambales na 24.8%. Nasa very high naman ang positivity rate sa Oriental Mindoro na 55.6%. Balita sa Radyo Pilipino. Paghigop sa natitirang langis mula sa lumubog na MT Princess Empress, inumpisahan na. Inumpisahan na ang siphoning o paghigop sa natitirang langis sa lumubog na MT Princess Empress sa katubigan ng Nauhan Oriental, Mindoro. Ayon sa Philippine Coast Guard, dumating sa Calapan Anchorage area ang Dynamic Support Vessel Fire Opal kung saan isinagawa ang boarding formalities. Pagkatapos nito, agad na pinuntahan ng naturang barko ang operational area para simulan ang paghigop sa natitirang langis sa lumubog na motor tanker. Ayon kay Incident Management Team Oriental Mindoro Commander Coast Guard Commodore Jeronimo Tovilla, aabuti ng 20 hanggang 30 araw ang naturang operasyon, depende sa lagay ng panahon at subsea progress. Ang DSV Fire Opal ay chartered ng Malayan Towage and Salvage Corporation at kinontrata naman ng Protection and Indemnity Insurance Club. Naglayag ito mula Singapore noong May 19, 2023 at nakarating sa Subic Bay Freeport Zone noong May 26, 2023 bago dumiretso sa katubigan ng Oriental, Mindoro. Balita sa Radyo Pilipino. At yan ang ating mga balita para sa RTV Tarlac Channel 26. Ako si Jam Torio, nagbabalita. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Yes, maraming salamat, Jam Torio, sa ating mga karagdagang balita, mga national updates. Tuloy-tuloy pa rin tayo. Happy morning sa lahat ng mga viewers natin. Ayan, na hindi na natin maisa-isa lahat na kayo. Salamat sa laging pag-antabay dito sa atin po. Good morning, Tarlac. Eto na po yung ating mga health tips. Nako, makinig ng maigi. Alam niyo po, ang pamilyang healthy, pamilyang ready. Lalong-lalo na po, ayan, kapag may bagyo, o mga pag-ulan, o mga pagbaha. At dahil pabago-bagong lagay ng ating panahon, hindi tayo dapat po na makampante. At make sure maging handa sa oras po na sakuna, Ano ba itong go bag na ito? Maghanda po tayo ng go bag. Dapat, Yang go bag na yan ay
Laging ready. Ano ba ang laman ng go bag na yan? At eto po, bawat member ng family. So, kung 3 kayo sa pamilya, so yung isang pamilya na yan, dapat may go bag na yan, especially yung may mga anak, eto po ang dapat dalhin ninyo, ha? So, pagkain, number 1. Pag kumakala ng sikmura kasi natin, malaking problema. So, yung mga pagkain kung hindi madaling masira, ayan, biscuits, crackers, cookies, cereals, canned goods, cup noodles, at inuming tubig, instant coffee, tsaa, kagamitan na pangkain tulad ng kutsara, tinidor, plato, o kaya mga disposable kung kaya natin, Plastic bag, yan doon natin nilalagay po yung ating mga basura. Okay? Eto pa, huwag natin kakaligtaan po, toiletries, toothbrush, toothpaste, mouthwash, sanitary napkin, sabon, shampoo, conditioner, kung meron, hand sanitizer, alcohol, insect repellent, sunblock. Eto, huwag dapat mawala. First aid kit, band-aid, yung mga sterilized na gasa, micropore tape, povidone, iodine, alcohol, ointment para sa sugat, mefenamic acid, paracetamol, at saka yung pang-maintenance, ha? Pang-maintenance ni Lola, ni Lolo, at yung iba dyan na nagme-maintain na. Kailangan din ng survival kit. Ano ba itong mga to? Pocket knife na may can opener, flashlight, pen light, posporo, lighter. Lagay yan sa Ziploc bag. Yan, Siyempre po, lubid, tali. Kailangan din natin fish hook. Okay? At pito, mga bagay na maaring gamitin upang makagawa po ng tunog. Okay? Ito pa, kailangan po ng safety goggles, dust mask, ayan, yung mga face mask, N19, N95 pa, ha? Surgical gloves, kapote, siyempre malit na radyo, baterya, charger, power bank, kailangan din ng extension cord. Make sure lahat ng mga yan, dala-dala. Nasa isang go bag. Damit to beddings, magaan na sapatos lang, ha? Chinelas, jacket, damit pang lamig, kumot, balabal, sleeping bag, damit na magtatagal hanggang 3 days. Okay? So, dapat po, lahat tayo nabili lang, hindi naman binabaha dito sa atin, whatever. Nako, kailangan natin lahat ito. Lalong-lalo na po, tubig. Okay. So, this time naman, siyempre, hindi mawawala ang karagdagan update, Tarlac News Roundup from Jam Torio. Sa ulo ng ating mga balita, First Lady Liza Araneta Marcos nagsagawa ng medical mission sa probinsya ng Tarlac. Congressman Jaime Cuangco tutulong sa mga apektadong market vendors sa nangyaring sunog sa palengke ng Kamiling Tarlac. MOA sa pagitan ng SSS at LGU Moncada, nilagdaan ni Mayor Estelita Aquino. 767 scholar ng lungsod ng Tarlac nakatanggap ng allowance. At ngayon, narito ang detalye ng ating mga balita. Pinangunahan ni First Lady Liza Araneta Marcos ang isinagawang medical mission sa probinsya ng Tarlac. Ginanap ang medical mission Lab for All o laboratorio, konsulta at gamot para sa lahat sa diwa ng Tarlac kung saan sinalubong ni na Governor Susan Yap at Vice Governor Attorney Carlito Casado David ang pagdating nito. Naroon din sa aktibidad ang iba't ibang mga mayors ng ilang bayan. Ganoon rin si Tarlac 2nd District Congressman Christian Yap, 3rd District Congressman Noel Rivera, Attorney Benjamin Benhur Abalos Jr., DOH Undersecretary Eric Tayag, Sagip Party List Congresswoman Caroline Tanchay, Mandy Ledesma ng PhilHealth at iba pang individual.
Ang naganap na medical mission ay naisakatuparan sa ilalim ng pakikipagtulungan ng Provincial Government of Tarlac at Department of Health. Sa mensahe ni First Lady, aniya, ang Lab for All project ay naglalayo na magbigay ng libreng laboratory consultation at medicines sa lahat ng mamamayang Pilipino. Samantala, pinasalamatan naman ni Governor Yap ang pagbisita nito sa probinsya, ganoon rin sa kanyang pagtulong sa mga TarlakHenyo. Kamakailan, binanggit ni Yap na ang medical mission ay parte ng selebrasyon ng ika-150th founding anniversary ng probinsya. Tutulong si Tarlac 1st District Congressman Jaime Cojuangco para sa lahat ng market vendors na apektado ng nangyaring pagkasunog ng Kamiling Public Market noong May 28. Nakipagpulong ito kamakailan kina Kamiling Mayor Erlen Clemente Agustin at Department of Public Works and Highways Engineer Joey Casino upang talakayin ang mga hakbang na kanilang gagawin para sa mga vendors. Sa naganap na pagpupulong ay naroon din ang mga affected market vendors kung saan ibinahagi ng mga ito ang kanilang mga hinaing at pangangailangan. Sa araw na iyon, nag-abot ng tulong si Congressman Jaime para sa 347 market vendors na nawalan ng pwesto dahil sa sunog. Ani ng Congressman, makakaasa umuno ang mga ito na lahat ng kanilang mga hinaing ay narinig at gagawa ng solusyon ng agaran. Nilagdaan ni Moncada Mayor Estelita M. Aquino kamakailan ang Memorandum of Agreement o MOA sa pagitan ng Social Security System o SSS at Local Government Unit ng Moncada. Ani ni Mayora, ang MOA ay upang ma-enjoy ng mga manggagawang nakapaloob sa Contract of Service at Job Order ang mga benepisyo na kanilang makukuha mula sa SSS. Nakapaloob sa MOA ang panghihikayat sa mga empleyado ng LGU Moncada na bayaran ng kanilang kontribusyon sa SSS. Dagdag pa nito na mahalaga ang ginagampanan ng ibinabayad na kontribusyon sa kanilang pagreretiro at iba pa. Tinanggap ng 767 na scholar ng Tarlac ang kanilang allowance mula sa pamahalaang lungsod ng Tarlac. Sa pamamagitan ng City of Tarlac Integrated Scholarship and Incentive Program, katuwang ang City Social Welfare and Development Office, matagumpay ang naganap na pamamahagi ng scholarship allowance para sa mga scholars. Nakatanggap ang 430 full scholars ng 10,500 pesos bawat isa, 8,000 pesos para sa 272 grantee 1 scholars at 4,000 pesos para sa 65 grantee 2 scholars. Ang isinagawang payout ay para sa second semester ng academic year 2022-2023. At yan ang ating mga balita. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Thank you so much. Ayan, happy morning, Tess. Okay, Tarlac updates pa rin tayo. Mayor Christy Angeles po, sinamahan ang ating DILG Tarlac. At eto nga po ang pag-welcome kahapon sa ating DILG Secretary Benhar Abalos. Benjamin Benhar C. Abalos Jr. sa kanya pong pagbisita dito sa ating pong lalawigan ng Tarlac dyan sa Kapitolyo. And the Secretary Abalos po ay nagkaroon ng pag-uusap ng dialogue with our DILG local government sector at ang ating mga local chief executives. Yung mga mayor natin na dumating po sa Love for All na medical mission dyan sa bulwagang kanlahi natin. No? And bukod po rito, ito yung bahagi ng pakikipag-ugnayan ng ating DILG officers sa mga LGUs outside Metro Manila. Yan ay kanya pong ginagawa, yung mga pagbisita sa mga local chief executives pa rin natin. Hands-on animal breeding activity ang tinututukan ng ating City Government of Tarlac under the leadership of Our Lady Mayor Christy Angeles sa pamagitan po ng City Vet under the leadership of Dr. Noel Siliman III. Natuwang dito ang ating Philippine Carabao Center sa Central Luzon State University
na hangaring mapabuti po ang genetic potentials. Mapabuti pa rin, mapataas ang milk and meat production ng mga kalabaw at populasyon ng improved buffaloes sa lungsod. Sa tulong po ng mga PCC technicians, ito yung libreng pregnancy diagnosis, estrus synchronization, artificial insemination ng water buffaloes. Isasagawa po June 1 and 3 sa 25 barangays ng City of Tarlac bilang bahagi ng Carabao Development Program. Layunin nitong mapabuti at itaas yung populasyon and production ng genetically superior daily buffaloes and beef cattle sa lungsod. Kasama po sa project ang orientation, seminar na makatulong sa mga farmers natin na nagnanais po na pagandahin ang lahat ng lahi ng mga alagang hayop upang makadagdag sa kanilang pangkabuhayan. Mapataas ang antas at kalidad at karne at gatas. Bukod dito, libreng semen straws na purebred dairy buffaloes and beef cattle ang handog ng PCC na lubhang makakatulong sa ating mga farmers, livestock owners. So, sama-sama nating isulong ang solusyon para sa mas mahusay na reproduction ng large ruminants gaya po ng kalabaw at baka dito sa lungsod po ng Tarlac. So, there you have it. Dito na po nagtatapos ang ating Good Morning Tarlac. Maraming salamat sa lahat po ng ating mga viewers and listeners. Okay? Cham, thank you. RTV team, DCTC team, viewers and listeners pa rin natin. And Project Shine, Aral TarlakHenyo po sa RTV, sa Converge Cable, FB streaming natin, and YouTube. So, this is Beng Lopez Campton po. God bless everyone. Hanggang bukas. Maya paabak, kaya kayungan. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga.